and budget for 2024. Ang ma-present po mo niya na hapon ay ang Office of Senior Citizen Affairs and sorry. CSWDO. So, bago po kita magpuon, mapangadji mo na po kita, matindog po ang gabos. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Let us put ourselves in the presence of the Lord. Lord, may your goodness and love be present amongst us today. Come bless our gathering of unity, hope, and vision. Lord, we pray for unity. Build in us all a deep respect for one another, so that your church may be one. Lord, we pray for hope. Come stir your hope within our hearts and renew our faith. Lord, we pray for vision. May your vision fill our lives as we seek to reveal your love. We ask all this in the glorious name of Jesus. Amen. In the Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Matawan na po kita. Kan sa bago pong aga, ang nag-present po kan sa bagong aga is si CHRMO and Civil Registry Office, tapos ang City Legal Office. Yan pong hapon, ma-present po inot Office of the Senior Citizens Affairs. Apaduntan na po si Sir. Marina po tabi sa kapos, yaw sa mga katropa sa row, 2, 5. Tapos, with me is my counterpart as senior citizen, si Fe Belale. Okay, and sa kuyang taga-log sa computer, maloy ng mata, si Lance. Marina hapon sa kapos na members of the NCPC. Sabi sa ko kaya putong pulang daan. Kaya sabi ko nga po, baka pwede bang skip ang mandates? Dadiretso na ako sa programs? Okay. Sige, sa mandates. Mapong kita naman, Lance. Mandates. Yun. Dalawa. Nababasa na eh. Baka may hindi ko ka na PowerPoint sa mandates. Wala na? Okay. Sige. Ito na. Siyempre, itong department, ang tawag ay Office for, not Office of. Office for Senior Citizens Affairs, kay OSCA. Iyan. At sa tuyang, yan? Nandali, ito pinapakarehat pa ni Sir. Okay na, readable naman kayo. I-explain ko na lang siya. Sa tuyang pong Monday, may minded po kitang local ordinance. Nagsasabi na iyo ang pag-create ka ng OSCA. Pag-create ang OSCA through local ordinance number 2005 o 6070. Okay. The Office for Senior Citizens Affairs headed by the senior citizens in the city of Naga as mandated by Republic Act 1957. And therefore, talagang mandated na kurang ang mano dyan, ang mahed. Kurang. Ako magkurang mo, kurang na. Yan. As ito yung vision is, the vision is senior citizens enjoying the full benefits and privileges mandated by the national laws and local ordinances. So ang national law, ito po Republic Act 9994 sa latest yan,
dyan itong additional benefits and privileges of senior citizens. Plus ito pong mga local ordinances. Yung latest ay big update siya last June 2023. So sa vision, to implement utmost welfare assistance programs and services of the government towards a well-cared senior citizens. So may mag-design po tayong programs and services para matamanan ang welfare kan mga senior citizens. And yung organizational outcome, ano pong hinihiling ta? Na ang senior citizens are part and actively participating in the continuous quest of LGU for sustenance, development, and progress. Ibig sabihin, partisinda kan pagtalubo kan sa tuyang komunidad. Okay. So nagbase po kami naman sa itong budgeting, nagbase kami naman sa LBP form. Yung pong LBP form na yan, nabanga yan sa tulo. Inot itong General Administrative Services, panduwa itong Support Services, and pangatlo po yung Operation. Support Operation, panduwa, at pangatlo is Operations. Kung iliunta po at yan, ang kadaklan na budget nasa operations, because these are now the progress and services designed for the welfare of senior citizens of Naga. Okay, ini pong ano yan, ay naputol, hain si budget kayan, Lance. Sa puro. Ano? Yan hindi. Yun. Yung first part would be yan. First part is yung personal payroll o preparation. Ito po ding mga pangsweldo sa mga empleyado. Yan dyan. As up to today, bigmaman po yan yung 11 na empleyado. So, yan po dyan nagalaw ang almost 3 million na pangsweldo, including all the benefits and additional benefits. Panduwa, ito po office supplies, nakaiba na po digdi, kabos-kabos na po yan. O, tuloy po kayo. 205,000. Pantol po dyan, ito pong ano niyo sa mobile communications. Ang pang-apat, yung pong ginagamit, natin mga ano dyan, like, sinasabi na repair of equipments. Sa panduang parte, 50,000 po yan. Sa panduang parte, yun na po din support operations. Ang una pong pinupundahan natin dyan, support to operations, ay yung provision of monthly stipend ng Senior Citizens Federation Officer. Iyo po si Pigato sa indaning tigwa 1,000 ang kada bulan. Iyo. Diyan po dyan nakalaog. So may amount po yan na 351,000. Gabos-gabos yan. Because 351,000 po yan kasi 27,000 yan monthly. Para sa 27. Pigdagdagan kita baka mag-abot ang panahon magsabing baka pwede ngayang umaning 13th month. Di ginibo ng 13. Nakong 12. Iyo. Ini pong training and seminars, forum, seminars, dialogue, and consultation forum, and team building. Kinaganan ko po ng pundo, tabi ang panahon, nabibigla na sa nakunan, na-charge sa kuya. Nga mga kaipuan ang ano kan senior citizen budget para nga sa seminar na ini. Hindi mo nakaprogram. Halimbawa ngayon, may panahon na sa Women's Month niya, pero ngayon ang magagastos. Hindi mo nakadesign yan dyan. Kaya naging mo lang sa account na pwedeng i-charge siyang kapos dyan, which is 250,000. Okay. Tapos ito pong saro, saan po po lang kita support to operation, ha? Ano siya ka na, Lance? Okay. O tapos na kita dyan, MOA. Sunod ng slides. Ayan, support operation na kita. O, sabi ko na po yan, provision of monthly financial assistance. Iyon na po yan, itong, sabi ko sa bago, nagbibigay sa kanila,
as a stipend na 1,000 monthly. Yan siya po, sinasabi kong forums, trainings and seminars, dialogue and team building. 250. Gabos-gabos na po yan, malaog na dyan. So yung mga request, makicharge man nga kami, senior citizen po ang audience, di iyo. Ang makikinabang senior citizens, di iyo. Last year na ako nga nagkapuno, kaya this year, naghanap, nadipisil na ko pag-charging kung saan. Nabigla lang may nadyan, senior citizen po ang audience, ang makikinabang. Di, kinakalan ko na for next year. Ini po ang issuance of senior citizens IDs and booklets. Diyan po sa nagigibo ng booklet ng senior citizen and the ID. The ID is the passes or pass ng mga senior para maka-avail siya ng privileges and benefits sa drugstores, sa department stores, which is based on the law, 20% po yan. Especially sa medicine. Pero, ang 20% sa grocery, di po itatao ng 20% kada purchase. Ang kada semana, 5% lang. Base lang yung demands, nakapalaman naman sa purchase booklet based on the DTI Memorandum of Agreement between the DA na ito lang nasa booklet ang pwedeng mag-charge ng 5%. Kaya pag po sila sa morning ID, uwanan siya ng kaibang booklet, kung baguhan, primerong warning ID, may ID na siya, may doon pa siyang booklet. Ang booklet niya is purchase booklet on medicines and purchase booklet on prime commodities sa mga groceries. Well, I would repeat, 5% po yan monthly based on the commodities na binigyan mga bakal sa grocery. Yeah. And then we have sana yan. Okay, traveling expenses. May mga panahon po na napaapod ng sa staff ng OSCA, isa yung attender. Di, kaya po, supportaran ng supportaran po yan ng pamasahe. Ang nasa mga sa OSCA pong opisina, kadaklan ay contractual and job order sa naman. Kaya po, kung may mga panahon inaapod dyan, na kaya po i-update sila, ma-update kita, diyan po kita ma-charge sa 20 mils naman natin. Okay, we go to, yan po ang panduwa, i-consider natin sa budgeting. I repeat, the first part is the general administrative services. Panduwa is the support to operation, which is, yun na po ni. Ang pantulo, yan po ito ang bulk ng mga programs and services natin for the seniors. One, operations na kita tabi, Nonoy. Operations. Yan. You know. Okay. Sa operations po, isa sa pinakadakulang ginagastusan natin, nag-estimate po kita ni 1.5 billion nagagasuson para sa best performing BASCA. Ano po yung BASCA? Barangay Association for Senior Citizens Affairs. Ang 27 barangays ng Naga, we have 27 BASCA. So nasa ordinance po ang kadaklan na nasa programs namin are based on the ordinance. Now, ini-evaluate po ang mga BASCA kung gaano sinda nakakatupad para matabangan ang welfare ng mga senior citizens. Ini-evaluate po yan within 1 year. So may criteria for evaluation, may team for evaluation. Ang last na po kaning, ang last ng pagtao ay 2019. Inabot kita ng pandemic. Pero nakareceive sila. The first place goes to, ang first place po kan is 500,000. Ang second place is 300,000. Third place is 200,000. Yan ang mga major prizes. Now, kung makaabot ka duman sa criteria, sa points, ma-receive ka pa ng 50,000. Kaya kung gabos na participate, nakaabot sa nagabos na criteria, more or less, yan po ang makukuha. Plus plaque of recognition. Sarap po yan, nasa ordinansa yan.
Ini pong celebration of Senior Citizens Month. Ini may kita na po yung pundo. Kasi celebrate po sila ng bulan ng mga gurang. So, depende po yan sa federation kung ano ang set ng mga i-design the activities for senior citizen. No? Ini po, so election of senior citizens counterpart of city officials and heads. Nasa ordinance naman po yan. Pag-aabot ng October ba yun? Press? October. Napili mo po kami ng mga maturukaw na city counterparts po sa mayor hanggang sa mga councilors. Si Sobrado man siya sa mga department heads. 27 yan, mapirili sila kung si Sai. The last time, ang naging mayor natin ay sino? O yan po, si Mayor Severo. Siya ang naging counterpart ni Mayor Nagasyon. O yan. Ang budget na po dyan ay 200, hindi naman pwede mababa. 321,000 po yan. 321,000. Ano? Okay. Okay, 321,000. Next slides, please. Okay? Ito. Ang masunod po ay taon-taon po ugasin ng General Assembly. This year, nag-conduct kita ng General Assembly, isn't it? Nakakonduct kita duman sa Santa Cruz Event Center. Iyo. Next year, uganan mo kitang General Assembly, kaya nga ni Annual General Assembly, kasi nasa Constitution yun niyang Federation na dapat uganin General Assembly, hindi po nag-report sa Intirong Baska kung ano mga kinilibo ninda, sa mga activities ninda, dyan po nagdaragos-gagos. Ano? Okay, may 75,000 po yan. Para saan po yan? Sa pagkakansanaman yan? Iyo. Sa kung siya bang haipuan sa assembly yan. Hindi po, sa December, o pag December dapat, kita ng Federation, Evaluation, and Year End Assessment. Dito po ihilingon sa sendo mga plano. Kung sa mga plano nindo, nagkagiribo. Kaya nga ba nga, sabi na duman, pag meeting ta kayo ito, kaya puhan, magiribo kita ng plano. Pagtanong ka mo ba ganing format sa planning? Kung ano? Ano? So, masigil ako pag-abot ko duman, may di pa nakasarabit sa kudmon yan. Yung plano. Okay. So, dyan po yan. Initong provision of burial assistance, o nasa ordinansa mo po ini. Iyo. Pagtanto po ng budget sa 650,000 kasi asa to yung data more or less, may nagagandang kita ni mga ang nag-average sa ng 30 to 40 ang kada bulan. Iyo. Ang kadaklanta pong nagadan, sa totoo lang, kang panahon kan pandemic, kadakol nagadan ng mga gurang. Kadakol nagadan ng mga gurang. Tan rason, based on our assessment and observation, si mga gurang tadi na nakaruluwas because of restrictions. So dati na ginigibo, nagaralakaw din, nakaralakaw. Nagkaralaw sa lukan harong, nagkadrepress, naghirilang, so sa kakurang nan. Tumunod sinda. Kaya, ini po, pag-process kan papeles ka ini sa muya, pero ang release kan korta sa CSWDO. Duman sinda makuha. Ano? Kang korta. Okay? Next. Next, please. 30 minutes na ko, Ako man si masunod ba? Kaya si masunod? Ako man si Mabel. Okay. Sunod ay ano to? Ito. We are proposing next year na ma-showcase na kita kan mga talents, buried talents kan mga senior.
Kaya mga tayo ng cultural presentation and contest, kada baska. Yan 100,000 na yan, gigibuan naman premyo. Para ma-motivate si mga baskata, si mga murang na, inulas sa mga talentong yan. You know, mahilig mo sa mga purok dance, mahilig sa mga barayli, yeah, etc. Next year po yan. No? Okay. Ini pong provision of food assistance during September and December. Ano po ini yun? 2,600,000. Saan na po yan? Nababase sa ordinansa na ang OSCA dapat matao kitaning ano yan, food assistance in forms of rice and groceries pagpanahon ng September and December. But not all. Bako po gabos tatawanan. Anahagag po sa ordinansa other indigent. Ini po ang nagpipirili po kay ni bako ang OSCA. Ang nagpipili po kani together with the volunteers, yun po mga presidente kan baska. Mga pangaran po yan. Sa muya na abot, mga pangaran, may mga lista. Iyon. Okay. So, ini pong food assistance, ang gift giving, sa wala pa po nakalads, 3 million yan. That's 3 million, pero nakaano po yan sa CSWDO. Ang mamamahala kaya ang CSWDO kasi sila po ang may manpower magparatos, magripak kayan charging sa CSWDO. Ang OSCA may po kami manpower magparatrabaho ni magagabat magpararalsa. So ang CSWDO basinda train na senior na mga brittle na mga bones may ano, di ba? Kaya in coordination with CSWDO samo lang sa charging sila sa labor. Ano? Okay, that's 3 million for next year. So, matarget ng participants. Okay? Next is okay. So, tabi Nonoy. Next slide, tabi. Iyan pong monthly assistance. Ano po ini? Ang monthly assistance nasa nakapalaman man sa ordinansa, nasasabi sa ordinansa sa mga abandoned indigent senior citizens, tataan na 10 kilong bagas bulan-bulan. Iyo. Kaya kung may identified kami as of today, mga 70 or 75, yun yan, times kilos each. Ang kinukuha po nating bigas ay bagutong basta bigas na napapakinabangan. We prefer well-milled and first-class na rice para sa mga senior maski may mga panira maski tarataw sa na makakanyan. Especially mga abandoned and grabe ang paka-indigent kayo ni. Okay. So yun po ang kantidad niya ha. Pero hanggang December naman po yan. Kakadikit man kayan. Pero nakapalaman po yan sa ordinansa. Ini pong proposal muna taon baka maka-implement kita ka iniyo. Tapos naman ang pandemic. You're proposing for a medical check-up sa mga selected indigent na sickly na mga senior citizens. Kino-coordinate ko ni sa City Health Office because they have the expertise and know-how of identifying and detecting the illnesses of our senior citizens. Plus, pagka-check-up senda, provide ang kadikit na bulong sa basic medicines sana. Kaya nagpapapiliutan naman ini, sa mga baska naman ini ang mapili ka ini. Yun. Okay. Ini ang maubahon. Ano, Sir Tutoy? The 100% counterpart to baska annual dues. Kaya 700,000 ang kinakagta dyan. Kasi nagpaparehirigos ang baskata. Ibig sabihin, the more nagulpi ang sa indang annual dues yearly, kutumbasan natin yan ng 100%. Example, yung nakakapoy sa ordinansa, example, ang sarong baska, ang collection nga is 70,000, 70,000 ibibigay natin. Subject to liquidation yun. Yung gabos po yan. Okay? Para mag-negosyodos, ang sa mga baska, sabot sa mga members, makaano ni mga benefits and privileges sa baska ninda. Yeah. Hindi gabos po ini subject to accounting rules and procedures. Ha? Gabos yan. That's 700,000. Pero
Pero last year, kung nasa 650, nagtapong allowance mo na baka igusan pagkadikit, 700,000. Ano? Ang karayan po kanita, 100% pagtao sa baska, ang baska man ang magiging ng plano para ang mga activities nila sa mga organizations nila. Sa benefits and welfare of senior citizens. Okay. So kaya nga during the 1st of February, primero meeting kan mga organisasyon baska, sabi ko, magsarapit na ka mong plano, kung anong plano nindo. Senak ng Diyos, pipira pala nakasubmit. Iyo. Okay, 700,000 po yan. Next po, tabi. Ito. Si mga veterano, tinataan po yung assistance. Paglaot ko 2019, ang veterano tayo nasa 15. 15 sa itong veterans pinataaning assistance based on the ordinance na mataaning assistance na tigpa 5,000. Pero after that, paid increase into 10,000 na. Ang veterano. From 15, sa panahon mo niyan, sa hirap ng Diyos, may apat pang veteranong nabubuhay. They are the veterans of war. So mga hubin pa din, di mareho pa kamukain na aki. Mas kaya hubin, mayo pa. Because ang gera ay 1940s. 43 gayon, 42. Mararo kayan. Ano? Tapos na po kita mo niyan, magtao, katatapos ng last month. Kan pagtao, kompletong pagtao ng assistance sa veterans. So, natatadang buhay, apat. Kaya sa projection to next year, apat, 40,000, 50,000. Dinurubunang po yung saro, pinatao mismo sa indat, ang kadaklan, mga bedri din naman. Hindi naman nakamuruhan, kahirap man. No? Ini pong enhanced, financial assistance, sa 96 to 99 years old, ano po ini? Ano po ini? Ini po itong pagkupos ng amendment sa ordinansa. May ordinansa po nagsasabi na ang mga 96 years old, 97, 98, and 99, bibigyan natin ng 1,000 food supplement monthly. Pero pigdalabi ko sa sanggunian na i-amen. Kasi ang 1,000, manang magigibo mo niya kung food supplement. No? Ang reklamo nga ng mga caregivers, sir, ang insure po nga rin, 1,100 na. 1,000 lang itatao. Paano po nga? So, diaper. So, ibang ngayang vitamins. So, ibang nga kanon. Sabi ko, so, ordinansa, Papa, ano nga po siya? Papa, amin kong, one time. Tanang 10,000 kung 10,000. Kasi, ining 10,000 na ini, ang sa kong proposal, iinaon mo yan pag 100 mo. Kasi sa nakabaga mo, kitang 100,000 na binibigay sa centenarian. Di inaanan to, padikit-dikit na siya kung ano, 10,000. Pag abot ka 100 years na, 60,000 na lang ibibigay sa kanya. Di ba? 60,000 pagkatapos oras, may 100,000 pa siya sa national, 160,000 na rin makukuhaan niya. The last week, nagtao kami ng 200,000 sa Rose Centenarian. Just last week, 220 plus plak na 4,000, 204,000 manggal na kuhaan niya. Kung inibaga, kung matupad ini, padikit-dikit may naan, at least, sa mga po niyang iba, masabutan sa po niyan. Kung mailing po nindo, in mga design tadigdi are, pero, kung mo sa pagpaligso, mga pabalong na sa naman ito, maano na ba? ang mga edad ay, hindi lang, kung karabot pa yan, iba dyan. Kasi ang data mingon yan, last year, ang sa tuyang 96 to 99 years old is 118. Pigsaro-sarukan mga baska, karadaan ng iba, ang gagos. Ang may barangay kaning 0 na, ng 96. So, dahil na po naabuto ng millions. Kaya sabi ko, kananta mo na ning, 800,000. So, kung ma-aprobaran po yan, ma-amend ang ordinansa, immediately, i-implement yan next year kasi may database po kita sa aram ta po isa yan nag-aarabot sa tamang edad sa opisina. Ha? Okay. Next, please. Okay. Yun ang total. Ang total budget sa PS
Personal services is 1,631,078. Ang MOE is 14,692,160. Tapos ang capital outlay, si pangpairahin ng mga nagkaroon, 50 mil sa aman nga ni. Yun. Ang grand total na propose na ko niyan is 16,673,238. Pero ang nakaabot sa muya, based on the budget down next year, on 1% is 16,251,597. Di may kulang kaming kadikit na more than 100 million. Last year, ang budget natin is, this year, ang budget natin is 15,115,707. Yun po yan. By the way, yung na dyan sa sinihan. Yun na. Nabasa na sa sinihan. O sa sinihan po. Ano sa sinihan hindi? Okay, free movies for Naga City senior citizens. Kanto mga nakaaging panahon, or mga mga senior, kung mailing na dyan sa SM, karabitan ng mag-aragong, dahil panabukas ang SM, relita na yan dyan. Taurong mga sila, nagsisirini. Pag-abot kang pandemya, sa kaugmahan, nagkapurotol. Dahil nakasirini. Nagkaralong sa loob ng harong. Pero, sana, matawanan kitang clearance sa Naga na talagang ang COVID. Iyo. Pag nagsabi natang go ng COVID, aasikasunta na po ang MA, ang MOA with SM. Haluin po yan. Mag-execute ng MOA sa SM. Pero kinaganan ko ng pundo for next year, anytime, baka next year, okay na, magsirini na naman ang mga senior. Iyo. Iyon na po ang mga kaugmahan ninda, magpadaralan ng sini. Tada ang iba ka, hindi ang mag-Netflix. Hindi naman nag-Netflix yan. May mga senior na yun, pag kayo, nag-Netflix pa. Pero ang iba din naman, sini talaga. Yun ang gusto nila, mag-sini. Pagkatapos ka sini, mababa sindaya. So, mga kakanan, makarakan. Yun. Kung may budget po yan dyan. Unang po kanin mga panahon, nagdadala sa opisina. Nuwarin sir, masirini. Gusto ba ko basta, dahil ko magpadarang kating ko, tapos tiger bombs na sa loob. So, iba nga po yan, habang makaparang ng kating ko. Joke mo lang yan. Yun. Pero, yun na po ang mga kurang. Yung mga mga kating ko, mga power. Paano na ako? Ano gamit naman ko? Bata senior naman ko. Okay. Yun po yan. Short man lang kami kadikit, pero yung kadikit na yan, mahihilot po na sana yan. Pag-abot kang panahon na nag-implement na. Dahil sabi sa muya, yun lang dayan ang itatao based on the 1% na projection ng budget for next year. Additional information, ang total number of senior citizens natin na registered sa OSCA from July 16 to July 26, ganyan, living and deceased, Gadan and Buhay, starting 2016, 26,840 living and deceased. Pero, puon kang pag-chancelan ka mga gadan dyan, may nagadan na kita po 2016. 26 lang kita ng po ng data banking. May nagadan ng 3,417. Kaya living today, ang assumption, ang buhay mo niyan senior citizen sa Naga, 23,423. Buruhay iyan. Buruhay. Ngunyan, ang babae dyan ay 9,313. Ang lalaki dyan ay 9,313. Ang babae dyan is 14,110. Mas gulpi ang babae na senior citizens ta. Igdi sa Naga. 14,000 ang babae. Iyo po ka, boss, upoyanin ID na nakarehistro sa OSCA. Takaipuan po ang ID para mataan ang kaning benefits and privilege mo. Kung madamang ka sa butika, maluwas ka sa hospital, everything is there. Pag mayo ka kayan,
manidipisitan ka man. Takadaklan, hinahagad talaga, OSCA issued Senior Citizens ID. Yung pang hinahagad ninda. Ano? Talapot ang araw kayan, andito ta sa gadan. Ang gadan po kaya, namamonitor mo dyan sa muya, kung naghahagad ng asistensya. Sabi tabago duman sa inutan, huwag na din burial assistance. Pag nag-akin yan sa muya, nakarecord yan sa mo. Pero, may mga senior citizens po na well-off din naman naghaharagat ni asistensya. Tama nga, kakadikit mga 3,000 sa naman nga ni asistensya. O di, habo naman ko naman karabala sa mga mozzo dineros, di na nagladyan sa opisina. Di na nagpa-process na siyempre, iisipon ko, abala pa ngayong maray, magparaproseso pa ngayon, parang yung 3,000. Pero sa mga senior citizens ang indigent, in need, nandiyan po yan sa opisina, nakagadan pa lang mo yan, sa agaya o na so relatives naghahakat na. Yan po ang may iling mong pangangaipo talaga ninda. Ayan. Gamos po yan ang senior citizens. Okay? 40 minutes ba kung ang Gladys? Sabi mo 15 lang. Okay, sige po, sige. Sige. Kung may hapon po ka mo, baka may clarification ka mo. Kung kaya kong sinabi mo, yes sir. Kapag ko lang po yung mga budgets, pwede mong babalik na sa mga budgets na assistance, Ano naman sir? mga budgets po. Kasi may mga budgets, may mga assistance sa... Sa program na kita, sa program. Pwede mo kayo. Earlier mga assistance. Earlier. Yung habang ko po, sir, yung habang ko po kasi, sir, di ba? Sa paghiling mo numero ng mga living seniors. Abay dyan sir, pwede mo din sa kuya. Si pigpahiling mo po, si Nainat pa. Halimbawa lang po, no? Yan. 900,000 sa indigent na 900,000 monthly rice assistance, etc. As kumpara po duman sa pigpahiling tang numero kang seniors ngunyan, ano po, ining 900,000, pira lang po ang mga ka-avail kayan, indigent. Parehas man po sa monthly rice assistance, pira man lang po na senior citizen ang numero. Kasi kung 23,000, sabihin na si mga medyo mayayaman, di ma-avail, pero pira ang projection ta na makaka-avail kayan sa 900,000, sa 394,000, ano pa itong mga ibang assistance pa na pigtatao. Ayan, veterans, 40,000 na lang. Pera na lang ang 4 na lang. Okay? So, tapos yan, sa financial assistance to city centenarians, kung 100,000, di 5 lang yan ang tatawaan. So, enhanced financial assistance to senior citizens 96 to 99 years old, 800,000. So, ang general na hapot ko po, pera duman sa mga assistance na tinataota sa senior citizens, ang makaka-avail kumpara duman sa 23,000 na sinabi mong living. Baka po mas maray siguro sa kuya, ang suggestion ko sa presentation, dagdagan sa presentation later on, na ini yung 500,000, maaaraman na para sa 5 lang katao. O, duman sa para sa pera lang katao makaka-avail. Ano po, para mas klaro na garo lump sum lang kaya ang nakalaag, pero dahil aram kung pera. As in, siguro ang ikatulong hapot ko po, kung may financial assistance, kung kukumputon, pera lang dapat ang maximum na assistance na tinataw sa indigent. May maximum ba? May minimum na assistance ba na para po at least aram man kang mga senior citizens na ini-use number lang, etc. Para ma-justify si budget. Salamat.
Actually, kasuba ko ta sa duman sa halaman ng presentation, yung round sa mga numbers. Sa ito sa LBP form, kaya lang dahil nahihiling na masyado. Kaya si present ko yan ay si summary. Ano? Pero kung may po kayo duman sa kasuba ko si Nainot, halimbawa pong araw kayo ninyo, ining 2.6 million, pero ngayon mga kaibil kayan, na senior citizen, nakakuha is 2,600. Ibig sabihin, ang kada taumi, matao kami, 2 bulan po inatao based on the ordinance. Ang ordinance nagsasabi, September and December, 1,300 sa September, 1,300 naman sa December. Wala nung amount kada sarong, 1,000. Ang more or less, ang estimate ang mababakal na grocery items para sa inda. And I would sabihin ito po, nagbakot kabus na senior ang tatawanan. Kasi po, limitado ang budget. Limitado mong maraming ang budget. Kaya may criteria po kita kung isa lang ang tatawanan. Yo. Kaya sinasabi tayo niyo, sa mga paska, pipiliin po ninda, suyaon na kasabi sa ordinansa na other indigents sa barangay. Ang nagpipili po kayo ni ANBASCA, yung Barangay Associations for Senior Citizens. Yung mga opisyal din na naman. Sino nagpipili? Kapos po yan, yan po din ang numbers. Kaya alam ba, masabi ko, inin naman sa mo, for next year, ang target na tawa ng food giving is ang kanina is 3 million. Nakuli po kami ni Ma'am Bel, gano'n nasa 3 to 5,000 yan ang per head, ang target niya. Yes, beneficiaries. Dahil po, ito po sinasabi ng suba ako na 23,000 na living, dahil ka po siya matatawanan. Because, sa kakulangan ka mundo, garo lang po itong issue sa national. Nasabi niya, pag-abot nga ng sinta, uwa na mayo. Pag-abot nga ng, may 25,000 mayo. Because of the limited funds. Sabi ko, given all the funds in the office, maano tayang kapos, matawanan ta. Pero as ito yung pong estimate, kan indigent sa naga ng senior citizen is nasa 6 to 7,000. 6 to 7,000 ang estimate natin na indigent digdi. Ang kadaklang po dyan nalaog, tinatawan ta ng asistensya pagkaabot ng December. But so priority, tayo sinasabi, although gabos ni indigent, may priority pang giraray. Halimbawa, ang pagtaon ng abandon, sa abandon. Bako kung niya gabos abandon, kung yan sa record sa office, nag-reveal na 7 to 75 ng senior citizen sa abandoned and indigent. Napigatang 10 kilo kada bulan. Yan po niya digdi sa gabos po ni Sir Ukwa, yan po digdi sa kailan ka sumago din na nababasa, so may summary kan programs. Pero si pinagsabi ko bang Gladys, yan po yung gabos sa targets. Pero sabi ko po gani, bako gabos na senior, yung 23 na matatawanan. Pero ini pong bureau assistant, sumagdulok sa muya, tama yung nasasabi niya na indigent ka o dahi, tatawanan mi ka. Takadan ka. Ang kadan po sa muya is 1,000. Ang 2,000 yung kimambel. Ibig sabihin, 3,000 makukuhaan niya. Charge kimambel ang 200 at 2,000 1,000 sa muya. Ang law, ang Republic Act ngayon po nagsasabi, 2,000 ang itatao. Pero ang lokal na gobyerno ko naganagdagdag 1,000. 3,000 lang inatao. Sa'yo naka-charge ang 1,000 sa muya na. Sa national niya po kimambel. Based on the DSWD guidelines. Oo. Iyo po. Sige sir, ano pa po? Pwede mo mag-follow? Sige sir. Sorry Sige sir. Sorry po baka pa ba na akong senior citizen. Pero nagkahapon na pa-clarify. With that po, kung katong angunya na taon, o kung miski sabi ng si 2022, si budget ngunya na 15, so far pera na po ang nag-a-avail ng mga assistance. And sa projection mauubos bagabos si budget ngunya.
Kung kukumparahon, kung unyan, halos parehas man lang, tama ba? Or nag-increase ng 1 million, singunyan tapos i-propose for next year. So gusto sabihon, mas dakol makaka-avail by next year as kumpara sa unyan, as kumpara pa sa last year na 2022, no? Pangadwa po na hapot siguro, Mayo man siguro, ako, I would assume na Mayo siyang, ano nga po diyan, itong garurip, na naduduwang assistance, no? Duwang assistance, mention, isarong tao. Naduduplicate yan, naduduplicate na assistance, no? So, pag nakareceive ka na, dahil ka na pwede makareceive, si iba naman dapat. Yan po ang si assumption ko with that assistance. Para the more na makatawan si mga seniors na makaabot ka, sabi mo nga earlier, kung tama ko, mga 2,000 or 12,000 si ngunit year ba, last year na nakaka-avail or si target na nakaka-avail na araw kaya. No? So, yan po. So, parang in a way, kung hihilingon, sabi medyo, ano kaya ko, kung ang background ko is more on the academic side, si evaluation, pero si mga, ano, di ba? Pero si mga numbers na pwede mong matawaan at pira pa. Para in a way, justifiable na sa mga susunod na taon, baka 2024, lang kawan kasi nagdadakol man, si numero kang ano, senior citizens na nangangaibuhan. Something like that. Salamat po. Ito pong primero hapon kung pila nakaka-avail. Ano? Depende po sa programa. Kaya sabi ko sa bago, kung paghiling mo sa record, halimbawa sa record ngaya, from January to June, sa kadanlang, nag-average po kami din 40 to 50 ang kadan. Sa katawan 1,000 pa lang sa muya. May multiply mo yan, araw ka yan. So, ang basis may miso records sa lang books and etc. May multiply mo yan. Halimbawa, 1,000 ang yung taon may saro, ang kada saro. Kung ang nakagalan ay 50, siguro, 50,000. Laro kayo, multiply mo po yan, araw ka yan, sirin ka yan. Now, ito pong sabi mong, may mga situations na, kung halimbawa, last year din, nagastos, anong ibuhon? Example po, totoo yan, sir. This year, nakaprogram kita, o ba last year sa sini? Ano? Then nangyari sa sini, ano yan, ining pandemic. Kaya sabi ko kay Mambel ngunyan, ma-increase kita pagtao sa by December. Sasakop sa kukuto ng ibang other indigent sa barangay na makanamit sila. Kan itatao ta. So, kaya nangulit kami na pirang thousand kan senior citizens, idadagdag ta prior apisar katong pigtaon dati. Araw-araw kaya. Ano? So ipo yan, so dahil nagagamit, pigagamit sa iba. Pero once maging normalize ang sitwasyon ta next year, asa mo pang pangitulugan, may implement nila, boss. Ano ba? Sabi ko sa pagsini, ining ano kani, ini yung medical check-up. Dapat nakaino to bagang panahon, bawal magpartiripon, bawal na gano'n, di ba? Ngunyan, i-implement ang ngunyan, in coordination with the CHO. May mga target po kami dyan. Halimbawa ngayon, ang medical check-up, pira-pira na ka-avail. Burano ang may tataotang at least projection kada saro. Kung may mga bulok, asa ito pagkapaghilin, dahil lang dapat magpundo sa anong hilang mo. Pag na-identify ka ng doktor, may hilang ka at least basic medicines, papatawan ta. Yan sa projection tangon yan. Now, by next year, puta na nga ni, ulpi pa ako ng program sa dapat ilalao. Kaya lang, pihilin ko ang puno. Example, pwede mo bakit ako mag-implement ng social pension na garo counterpart ng national kasi kadakot pa kita lang ng senior na nangaipo. Sabi ko nga increase in numbers of senior citizens. Sabi ko nga kaya ang pinaka-average ng total na indigent sa Naga is nasa 7,000 out of the 23,000. Yun po baga. Ang general mayong ning pili na pinatawan is ID. Whether we like it or not, pag nakananga ka, mato mga edisay mo.
Diba? Pero pag abot mo sa mga basic services, mapili na kita kung sinangay po. Because of the ng budget. Sabi ko na kung awad-awad ang budget by next year, matarget man ko kung at least 1,000 lang na senior na taonan tanong counterpart na nasa parang social pension. Itong 500 ang kada bulan. Pero pag multiply ko, times 12, kung 1,500, 6 million. Bayo po kitang i-aser na budget. Pag nangyari po yan, sa ibang programa digdi, masasacrifice. Di ba? O, wapakot akong ngani na ano yan, na itataong ipropose na program, itong search for friendly drugstores and department stores, mga supervisors. Sa katakadaklan man na panahon, kung kulang ang budget, di sa mga kalaog, tamataw kitang premyo. Araw ka tumagang premyo ta sa BASCA, Best Performing BASCA. Pero kung wala kita kayo incentive sa mga supervisors and managers, mairigot yan na maataman ang mga seniors. Grabe po ang ano sa problema. Grabe ang problema, ang reklamo, kisira din ang taon ng discount, 5% discount ng tinao. Everything is there. So, ang balak bigay naman gani, by this coming October, yun na to, mato kami ng orientation and reorientation sa mga butikarya, sa mga managers and supervisors ng butika, ng mga department stores. Tangarig, ma-oriented na si mga tauhan nila paano pag-compute kan mga discounts. Ano po yung ang isip mo? Kaya, i-implement mo na po yan by October. Last year ko taong na, kaya nang bawal. Takrami po ang reklamo, almost every time, every week, may nang-audience ako, Sir, ang pintaos akong discount lang, 5% sa bagas. Naku, di pwede. Kanagkakagyan naman sa 20%. Yung, kung sa grocery nga ako, 5% every week. As sabi din, bako 10%, limitado ang pagpabakal ng bagas. Pigilimitado na yan ko sa 5 kilos. Di mo po nasabi sa law. Ang sinasabi sa law, prime commodities, kaya ba ang bagas? I-consume mo ang 1,300 weekly na mabakal ka. Di mo pag limitaran ang senior sa 5 kilos. Tano, isang kinakasiguro na 5 kilo ang kaya mong kakanon sa 7 aldaw. Dahil man. O kung nga pong karibo ko mo yan, ang example, may sarong kitang funeral service, nag-abil ngayon si May Ganan, ng promo. O nakabil siyang promo, 5 aldaw, may promo. Nag-extend siya ng 5 aldaw. Then napinta ng discount. O, sala. Kasi yan, nasasabi sa law, ngayon, di ka pwedeng mag-dobling discount. Kasi sa lang, mapili ka. The promo or the 20%. Pagkatapos ka ito, dapat yung sa imong additional na extension, may 5% kang i-claim. Ay 10-20% ba i-claim? Dahil pinagtawanan, o tulan naman yan. Kaya sabi ko, makulugod-lugod sa payo, una o kayo na yung baga, smooth, dai, na ma-reorient ka talaga. Taang lo kaya, ang Republic Act 994 baga, na-amend yan, o na-enact yan, 10 years ago. Ang sa kuyang pagtubod, sa mga managers, department stores, drug stores, na-orient yan. Pero nagsarangli na ng manager, nagsarangli ng supervisor. Di man na-orient sa mga kabuhan, kaya pagbalkan senior, di na kaintindihan. O si senior, madiman. Ngayon si Butikarya, ma-orient po kita kaya. Yan po yan sa programa. Now, once natapos mo yan, sasanglayin tayo next year. We are hoping na itong ibang pinupuros ng program, ma-finance. Ang pangitulungan ko talaga po, social pension, kailang makikwarta, makipundo. Yan. Yan po. Ang sa kuya pong concern related po duman sa pictures ni Chairman Nuno. Ito pong manunugod sa number of indigents duman sa
September, for the month of September and December na indigents. Hindi po kaya sir, no, for the past 4 years na president ako sa Baskasin sa Federation, ito pong number of indigents na ini, fixed ini yung. Ikaw na pong submitted na number of indigents kada Baska, kada barangay. Ini po talagang every September, December, itataw po ni yearly. Ngunyan, ang raise ko po kay Sir Reblando, kung paano po maririmedyon ang kahagadang kang mga Baska President na madagdagan so itong fixed number kang recipients. Kung mapipwede ta pong marimedyohan na mataan na ning additional, ang iba po kaya dahil naman na nakakalaot duman sa mga indigents. Kaya ang nangyayari po nga ninyo niyan, garo pigre-relye po. Every month po baga, pag paano ka na, submit kita ng panibago, kaya garo pig sasarasarangli na lang. Kaya ang kagadang po ka mga presidents, kung pwede po na lang madagdagan ta. Baka po sa sunod tang pag-ibong AIP sa 2024 ba, ay 2025, remedyohan ta na po yan. Ayaw po. Salamat. Kasi, ang basis talaga, itong, baka ba talaga siyang fixed? Kailang, kung makasabado, kung baka sa akin, mababarangaon mo. Diba? May 5 kang aki, isa yung mas nangangaipo. Pirang mas nangangaipo. Araw po kayo sikula sa pinggan ko. Kaya lang, sinasabi mo niyan, tinatawta po sa mga Baska, presidents talaga ang pag-assist nila. Tapos mo yan, kami kaya ni whole. Kaya sabi ko nga ni, tinatayo yung sendo, tapos tiwala mi yung sendo. Now, may mga situation kaya na ang pag-assess ang pag-assess, kinakaipo talaga, maagit ko ba sa thorough assessment. Kasi sabi ko dyan, ni Ma'am Bel, sa kuya, pag pag social pensioner, dahil nang isa kaiba. Dahil na nga iba sa tatubli naman siya. Tang social pensioner, kurano na ka pa minsan 3,000, 1,005. Ikaw kumparata man ngayon naman sa kadita inataw sa mga indigent. Kaya pa-protest na ngayon. Di ba? Pero kung ang clamor, ngunyan, by next year, ma-adjust kita, hindi mo tapong maray, pag yung maray sa thorough assessment yan. Nasa ito po yan. Yun. So, ang requirements na dyan, bago pa mag-abot ang second quarter, tapos na kita kayan. Tayo program ka na naman yan. Araw-araw ka yan. Di kaya kita pwede mag-ibunin, tapos na ngayon ang budgeting, saka ka ma-recommend. Well, ganin mo ng mga panahon, sa ibang ganin mo ng consider ko, may mga situation kaya, pag sanitize ko kang records nindo, may naguluwas pag duman na nakabaraling ng mga pensioner. Which is, sinasabi lang, dahil napagbalit, dubli na. Di ba? Wala silang 3,000, wala ng Kaya pag hinali mo to, maitaas si ibang masurunod, araw ka yan. Kaya ngunyan, ang ginikibuhan maski ba ako nakakapot ng record ng social pension, nakakapot talaga ko ngunyan ng records. Tangari, sabi nga rin ni Sir Subago, tigsaro sana. Kaya pagdato mo ba, especially pag Paskuhan, kung solo parent ka, di ka pwede maghakat sa iba. Huwag ka naman. Kung senior ka, di ka naman. Kung PWD ka, saro man sa imo. Marami po kaya. Ang Paskuhan is different from the nakakaagsa ordinansa. Ang nakakaagsa ordinansa, talagang matao kami ni grocery items pag September and December duman sa other indigent na mga yaon sa barangay. Isa nag-assistant kayo, kamo. Ang other indigent, appearing ka itong abandoned indigent. Iba-ibang classification. Si mga abandoned indigent, kakalit man lang kayo ito. Nasa 70 to 75 man sa nanganita. Mga abandoned. Ito baka mga tipo niyong aakuon sa mga welfare institution. Sa maning yan, manamaning lugar, di kita. Pero wala yung counterpart ka itong social pension. Dahil sa pulong kinukong bagas, more or less, nasa 500 man yan. Nagtatapo kita sa enda, ning rasyon, 30 kilos ang kinuha sa kuya. Kaya mga abandoned na yan. Yung mo naman yan, di ba? Yon. So yun.
Sir Totoy, we will consider your suggestion. Okay? Oh, Vice. Sige na. Sige po. Hello, pahabol pong hapon. Ano po? Maraming hapon po, sir. Ano po ang mga bagong inaasahan na programa and ano po ang sa 2024 and ano po ang mga deliverable dyan? Ano po ang mga bagong inaasahan na programa and ano ang mga deliverable? Okay. Hindi po sa wrong hindi po sa wrong inaasahan ta. Nasabi ko sa bago, kung ma-amend itong ordinansa, ito talagang pikuhurol kong 10,000 na sa laruan ng itao sa mga 96 and 99 years old. Tawarin maataon ng takatong nararapat na asistensya. Ang 1,000 nakabase naman sa kasabihan na nang mangyayari kan 1,000. Ang insure more than 1,000 na. O paano man sa ibang mga epo, sa Pandayaper, so kadakol po kita kani. Yan, iyo po yung sukuta kita kong inaasahan na ma-amend na. Panduwa, gusto sang i-showcase ang mga talents, buried talents ng mga senior. Matitibay po ba kayo part of exposure and exercise sa inla. Pagbarayli, magkaranta, mag-folk dance, etc. Next year, makarantas kita kayan. Di ba? Ini mga design programs are mga programs na pampaugmana sa naman sa inda. Di tayo pwedeng papratokan ng programs na daiman na Okay. Tapos, ito kanin mga putaan na sabi ko, kung may awad-awad na kwarta, magayon ko itong may social pension ng putang naga. Di ba? Sa ibang na munisipyo, ugwa. Oo. Local counterpart yan. Ngunyan, mayo man kayo sa naga, tapos mayo man kitang budget. Tapit kwinta ko ano yung kasabago, ano ko na kwinta, matarget lang ko kung 1,000. Doon mga sa iba pang day na hasakop katong social pension, na mga waitlisted na nga dyan. Gusto ko kutang matarget ka ito. Pagkwinta ko, kaya po ang 6 million every year. Sa katong araw ko ng budget, send ko unless na magkaigwag ng ordinansa na mandate. So, ayan doon, sa kung anong digdi. Diba? Magayong kuta ito. Yun. Plus, ito sa ukotang project na pag-iisip na para masustiniran, ito talagang pag makulog kan mga butikarya, kan mga managers sa mga seniors, tamainin mo yan. Dahil pinataon mga benefits. Ito kutaan na ma-search kami ng elderly friendly supervisors and managers sa butika, sa mga diba? Maganda yun. Kasi wala kitang child-friendly search. O kita katong baska. O ano tayo kita sa mga butikarya na ma-support yan duman sa duman sa sinasabi sa lay. O, di magkakarantisan sila. Sabi ko pati, ang proposal ko yan, ang premyo, di pagtao sa may sadiri kan grocery, tamayaman na yan. Itatao yan duman sa mga supervisor, sa mga managers, di ba? O, di na kulang yan sa indata. Yan, mga trabaho man yan. Araw kan SM, na doon sa SM, yaman-yaman na kan SM, tataan mo pa. Sir, mahapot lang ako. Yung sa pag-amend ba, if ever na gusto tayo mag-amend sa ordinance naman yan, napag-uulay na po ba sa level nindo or sa level ng mga presidente or ikaw na kitang alliance na alam mo, si Councilor na isa ang pwede mag-sponsor para at least may ideya kita on behalf of the audience. Okay. Nagsurat na po ko sa sanggunian. Nagsurat na ko sakit sa chairman sa committee. Nag-hearing na nga kami kaya. Walang preliminary hearings. Kaya lang dahil pang follow-up. Kung yan, may inisulan naman po. Kung isa naman sa pwede mong kaulayan. Oo. Si Kagawad Ranyola. Kaya lang si Kagawad Ranyola, kada ko naman concern. Inisulan ko si Kagawad Gail Abunan. Diba? O member siya kan Senior Citizen Committee. Sa kung si Kagawad dito. O dagdagan pa yung kaning salong ko niyan. Ugang ko rin na si Kagawad dito na employment at senior citizen. Di ba? O, may mga senior talaga, pwede mo magtrabaho. Look at Mr. Blanon, kung trabaho pa. Kasi kirit line na maminsan, di ba?
nagkakarap ang isip. Mind you, ang sa kuyang sarong assistant sa opisina, 80 years old. 83. But ano pa siya ha? Capable of doing things. Matibay pa. Kaya lang paminsan, irritable ito. Yung dynamics kang mura. Diba? Diba? Ganun yun. Doon sa senior citizen employment, naka-ano siya naman, tuwa ng business ng pumipiri, Okay. May plano kasi ang Mangkor naman is peso. May plano si Sir Anonoy na magpa-apod din karo invitation sa mga prospected na mga employer. I-orienta kung anong kaya, di ba? Nagsabi na sa ako, yan, sabi ko sa mga charge yan sa OSCA. May sa plano ko na mapais na kita siya. Di, kinatagda akong budget dyan. May mga panahon na bibigyan ko kasi naman Sir Chance sa iyo, Sir, sa iyo mga senior, di ba? Sa iyo, and hopefully, by next year, kung sige ang dagdagan budget, madagdagan ta ang benefits, including the numbers of beneficiaries. Yun. Ano pa pong ibang hapon? Tama pa man si Mambel. Sabi kaya sa ano yan, sa kan manager kan SM. Sir, sabi mo daw mga senior mo, tanong man nga ako, ma'am. Diyos ko, makakuha pa ngayon kami kinabunaran. Tanong ako. Basa pa ngayon ang text, nagdadrala ka na pa itaas sa masirini na. Di ba? Ay, bayas naman nga ako, ma'am. Tayo naman ko kumahan ngayon. Yung ngayon, sir, pero kung mapadari na siya ngayon, magkaralapo ko ngayon. Di ba? Sabi sa SM, nalapo na. Di ba? Oh. Maski daano pa, maski kuya pa, ang security ka naman, turlo na yung pataas. Sabi ni Ma'am na di Vera. Oh. Di ba? Tapos karko sinapok. Bakit? Tanong man ako, ma'am, ang nagigirubog ngayon sa mga retired. Ano? Sabi, yung ako sa mga panikwaso, di mamarabak man yun, di just Masrini, malmangan mga pamasahe, Masrini lang. Ano po kayo ng kaumangkan, senyor? Diba? So mga madalin na kumbaga sa mga nasa pre-departure area. Kasi totoo eh. O, isa lang ako, ito pa ba si Mambel? May sales, dahil na kumasabi ka ng department store, may sales sa department store. O, sa Blando, hangap-hangapon sa sale, ito barato. Di, nagduman ako. Pero ang sekreto pa lang dyan, pag may sale, tip ni Sendo, hapon pa lang dyan, nag-i-restock na. Si mga parabakal, may mga tanda na pagdiripon-tipo na. Pagkaangat na first day of sale, rao na. Uy, pag-abot ko naman pagkaangat, duman akong pagkaangat ha. Aram ko, dapat priority ako, di ba? Pag-abot ko naman sa counter, halabao na, siguro ang naman, ipalak-palak ako naman senyor. Uy, magmurog-murog si mga yaon doon. Mga senior nga para inom, para sa ganyan mga pan. Nag-irinit si Payo. Ako, Diyos ko. Kakurangan pa. Ano daw ka niyo? Pakalmahan daw ko. Dahil ko nakatagal, inatuman ko talaga to. Imagine, ipabubuli ako naman. Di sabi ko sa enda, ay ako, ma'am, Sir Pilator, linya. Inindaw akong loan na ini. Pribileho naman ito. Nakaabot na kami sa accomplishment years. Ako 60 plus na. May na-accomplish na ako sa buhay ko. Ika nga po, wala ka na na-accomplish. Wala ka na-accomplishment. So, banus pati sa ro. Maka-accomplishment ka na. Sa kung nga ako, ano taangkot ka sa mga gurang? Siguro angkot ka sa lolo-lola mo, sa mga magurang mo. So, it follows, pagkalit ka sa sarong tao, ma-multiply yan, angkot ka sa mo yan. Bakit? Pantulo, nga po nini, ang pribilegyong iniaabuton mo. Kung magsisinta ka pa, kung di ka nagsisinta, paano ka? Unang karalit to, kung 10, rin na karalit na sinta. Bala sinta. Di ba? Kaya nga nang ginibuan later para sa senyo. Para marulihan na yan. Oh. Kaya kamo sabi ko sa mga nini, padangataan sa mga magurang ang lolo ninto.
Sige po. Ay, may hapot pa po kamo, youth. May hapot pa po kinina. Sa mga process sa barangay level, pwede tangiyan po ki sir. Para at least mas malinaw sa inyo. Baka may na kaklaro. At least ito yung pagkakataon na may hapot na kay sir. May hapot po. Kasi kaklan sa to yung senior citizen sa barangay level, minsan naiaram yung process kung paano. Baka kamong youth, pwedeng magapot ki sir. Ang ari. Iyan ta. Sige. Hapot. So, good afternoon po sa Gabo. So, sir, ask ko lang po, ano po si mga requirements po para mag-apply po sa senior citizen? Tapos po, gaano po ba siya kahaloy ang pag-process po kayan? Kasi po, may mga, natatangog din po ako na until now, day pa po sila nakakalaog sa maging member po ng senior citizen. Pero po, yung pag-submit po ng mga requirements, parang 1 year na po yung nila. Ganyan po. Thank you po. Okay sir ha. Araw ka rin nunoy. Pili sa'yo pertains to social pension. Yung mga applicants sa social pension. Ang social pension, dahil po yan sa muya naka-angkor, dahil naagi sa kamot ni Mr. Blando. Ang social pension, naka-angkor po yan sa opisina ni Ma'am Bel Vargas. Ang sa po yung papel dyan, napirma sa na po ng clearance. Napirma lang po ng kung talagang may ID sa muya. Tapos sa ng papel, itong pangsangli-king ID, kung di na nababasa. Sa muya yan. Alibawa ang bangko, kan mga panahon ng ID, nagkapirma si senior citizen. Mga panahon, nagkikibig na senior citizen, hindi nakapirma. Tambark na lang daan. Di otro naman kami gibo. Ngayon mo niya, pasiguro kay Mr. Blando, may tambark na, may pirma pa. Sige daw. Iba dyan na tabangko. Totoo po yan, ang bangko kaya, pasiguro man. We know that. Kaya, sa mga mga parte, siguro na ginigibo, para sa convenience, kan senior citizens, you may visit OSCA anytime. Inuundan sa mga opisina. Something na makaaya-aya naman magtutukawan. Makayo naman sa mga opisina. Ngunit na panahon. Sir, gaano po ikaw po senior citizen na kasali pa po sa senior, and then ikaw po ang mga pension na nare-receive, nakasali pa po sa mga indigent or nakaka-receive ni 1K ba? Oo. Sige ba? Sir. Ulitin ko, at siyang pag-present ni Ma'am Bel, ihapot nindo. Tang issue na yan, issue yan kan senior citizen, social pension. Social pensioner yan. Ako pagkaaram ko lang, para ma-qualify ka sa social pension, dapat makaning SSS, JSS, o mas ganong pensyon, ma-qualify ka. Ang proseso ninda sa pagkaaram ko, nandyan sa inda na-apply o through the social welfare volunteers o barangay social welfare aid. Pag-abot naman, i-recommend man duman sa CSWDO. Pag-abot sa CSWDO, i-recommend man duman sa taas, DSWD. Pag-abot naman, i-evaluate sila din sa ibaba. Based on the criteria ninda sa DSWD, sila ma-desisyon kung kabali o dai. Ganun yun. Si iba po kasi na talagang qualified, iyo po talaga sila nakakaiba. Garo po kasi ang nagluluwas. Instead na dapat ko na natatabangan ninda si mga indigent talaga. Like ang may saro po kasi kaming bistado man na senior na siya. Di po siya nakakalaog ang kangalasan niya. May mapati siya ng garo naging family. Tapos gurang na siya. Tapos ang pinaghahanapan niya lang, magagad siya ng kangkong, kalunggay. Pero ang kangalasan ni po, nag-aano man sa Baska, pero di po siya na nalalaog. Sana po kasi nagkakapot garong itong beripikahon man na maray. Saka di man sana kasi nangyayari itong mga pakursugan sa aram mo na. Kasi diba? Thank you, sir. May ako kaya, ito na ma'am, may ako kaya na naaraman. Kinakaipuan kasi, ireklamo talaga. Ireklamo yan, in writing. Tangarin, maimbestigan na sa taas. May naraman ko sa barangay, may tinanggal ng tulo. Tarireklamo.
na nakasurat talaga. Ang problema kaya, si mareklamo, kung magsurat, ako naangkutan niya ko, maangkot sa kuya, hindi pwede. Kaya po, nung mareklamo ka, tanga rin may babasihan. Diba? Take it, pwede kayo mag-rely sa istorya, tamaluas, di marites. Kaya po, nung nakita yung black and white na, na babasihan. Yun, pag mareklamo. Yan na si Ma'am Bel. Speaking of the beautiful and gorgeous Ma'am Bel, nag-harap po na sa social pension, madam, at si bagon mo. I-reserve ta si mga hapon regarding sa social pension, kaya ako na si Ma'am Bel. As of today, may sir, sir, sir. Sige, last question, and then marami na takip. Maray na hapon po sa Indo. Ito, regarding po kang hapot niya, kasi po sir, may mga yan pong pagpapa sa mga social pension. Kasi po, pag nagsasakat lang sa social pension, kung halimbawa, kung sa kataday nakakasakto, kung pinakalista, kung si Sep ang nasa inutan, iyo man ang masakat, maski ka po, kurang-kurang na parang iyo man ang qualification nindo, di siyempre po, maiinom, sila kainom ng lista. And number one, and sunod po, minsan, mag-agong, nagagalan si Agong, di si Agong muna ang magiging social pensioner bago magsakat si iba. Gulpi po na kalinya, kaya po, haloy po ang pagsakat. Para rin, basta po kayo, ilaog ka mo sa social pension, para rin mo po ang qualification nindo. Pero po kung uya kayo din nakalista, ang mainot mo na pong lagan, si Jaon Igde. Okay, so, ang hapot mo, Vice, yaw na po ang right person na masibag. Ako gusto ba ko general information lang sa kuya, not about specific. Andito na ang gorgeous and beautiful Ma'am Bel Vargas. At siya tayo introduce pa kayo ni. So ano po, ask ko lang po ni, kung igwa na po ba kamong parang programs po na kung saan itong mga yung parang ma-apply po sa membership doon po sa parang social pension po ba? Meron po ba kayong parang orientation po doon sa mga gustong mag-apply? Kasi po, para po, gano'n bang nahihiling ko po kaya kulang po sa dissemination kang information. Kaya po mga chismis or araw po kayo ng mga issues po. Social pension pa yan, sir. Hindi na siya masibag. Thank you very much. Salamat sir at sa gabos ng mga question na na-pending at yan, yaon si Ma'am Bel, siya ang masimbag regarding sa pension at the same time, mailalaborate niya sa tuya at yan after kang pag-present niya. Liwat, salamat sir at Diyos mabulos po. Sige, ready kita, break time muna, 5 minutes, then para si Ma'am Bel, masagot na discuss. Sir, time.
Okay, sige po. Ang masunod pong ma-present sa Tuya, ang City Social Welfare and Development Office under Ma'am Annabel Vargas. Thank you. Maray na hapon po sa Gabos. Pasensya na po. Tanauyo kami duman sa office kang NCPC. Ito palang digdi. Anyway, sabi nga ni po kayan, the life must go on. So, ini po, ang itutukar ko po sa inyo yung programa kan sa muyang opisina. Ang City Social Welfare Office, iyo po ang opisinang may mandato sa pagkabuhay kang mga kinapobrehan. Inot, ang samuya pong mga programa, nagpupuon sa pagbados pasana. Hanggang siyang magadan, igwa po ning programa para sa Saida. So, yan po, ano ang misyon kang samuyang opisina? Ang mission mi po, iyo po ang implementation of programs and services that will alleviate poverty and empower the disadvantaged individuals, families, and communities to improve their quality of life. So, sa gusto sabihin, yaon na po ang mga pobre, then ay mahali sa komunidad. Pero ang sarong LGU, igwa po ning obligasyon kung paano mapa-improve ang pagkabuhay ng mga pobre. So, yan po ang samuyang misyon. So, ang mission mi, kabali po sa mission kang syudad, na dapat na po ang kada yung nagpapartisipar, dapat po na nagbe-benefit ka mga oportunidad na yaon po sa laog kang syudad. So, yan ang samuyang vision. Ang mandate po, kang samuyang opisina, kabali po kami sa sektor kang social sector. So, kadakol po yan ng mga opisina na kabali sa social sector, PIDAW, OSCA, CSWDO, GSD, Metropeso. So, dakol po kami mga opisina na nagkukumpuner kang social services sector. Ang mandate po, araw kang dati, sabi tangani, kung may mandato po ang lokal na gobyerno kang syudad na magtaon ng mga opportunities sa mga kinapobrehan para po mapakaraya ang pagkabuhay. Parehas man po yan kang mandato kang opisina mi na kami po nagtatabang para mapakaray, maiangat ang pagbuhay kang mga pobreng nagenyo. So yan ang samuyang mandate. So ano po ang samuyang organizational outcome? Siyempre, pag ang kinapobrehan po, inangat mo ang pagbuhay, so ano po ang magiging sopas kayan? So siyempre po, maina po ang poverty incidence. So gusto sabihin, pag naiangat ang pagbuhay, maina man po ang kinapobrehan sa naga. So yan po ang samuyang outcome, organizational outcome. So siyempre, kung igwa na po kita ng mga programa na pang social services, kaipuan pagarong pakarayon or i-enhance para po itong sa tuyang mga tinataong programa dahil maging redundant. Let's say for example, kung kato po nagtatao ka sa laning bagas, so para mai-enhance, bako na lang bagas ang itao mo. Diba? So pwede garong magtao ka ng lecture, na garo bako lang gabus, bako lang gabus dole out. Tatabangan ta sindang maghanap para sindaman makahanap ng pagbuhay sa buhay maninda. So ang function ni po sa opisina, kami po ang naplano, na-implement, na-evaluate ka mga programa kang social services. So, kung ihilingon po nindo dyan, sisay po itong mga target clientele me. Sisay po itong mga nagenyong pagsiserbihan kang opisina. Ang inot po, yaon dyan, neglected, abandoned, and abused children and women. Kaya po baga may programa po kita sa CICL, yung Children in Conflict with the Law, may mga kaso po yan. Women in Difficult Circumstance, mga babae po na binuburugbog, mga babae po nagdudurulag sa may isog na agong, mga babae po na may mga problema sa laog kang relasyon kang mag-agong. So yan po ang samuyang mga tinatabangan. Distressed individual and families,
Kung sabihin, si mga individual, tsaka ito po mga pamilyang igwaning problema sa loob ng pamilya, may problema sa mga aki, may problema po sa sadiri. Sabihin, pag distress po kayo ang sarong tao, dahil siya nakaka-functioning maray. Diba? So pag problemado pong maray ang sarong tao, ano po, sabi ko, apektado po ang sa iyang pagkabuhay. So distress individual and families, out of school youth, persons with disabilities, solo parents, elderly, victim of man-made and natural disaster. Kung iilingon po nindo, hindi po mga clientele category sinasabi ko, halos gabos po, yaon gabos sa naga. So kaya po, dapat man talaga na ang programa po kang social welfare, mati po kang mga naganyo. Ano po? Next. Inilang po, kadikit lang kong informasyon. Kasi baka nag-wonder ka mo, pinaman na ang staff kang CSWD. Sa pagpungon niyan, ito kami ng 29 na permanent. Pero po, warak-warak po yan. Ang opisina mi po, igwa kami ng Naga City Children's Home. Igwa po kami ng Naga Women's Home. Igwa po kami ng Solo Parent Office. Igwa po kami ng ginawang na genyo program. Samuya po yan, ano. So, igwa po kami ng 29 permanent, 19 na casual, may 16 po kaming job order, may contractual po kaming saro. So, ini po ang samuyang mga empleyado. Dito nagkaroon ni pag-take up po ng STG. Ano? Imita na ining STG goals, day na ini. Gender issues, day na ini. Ay sige, sa gender issues, iyo po niyang kadaklanan kan sa muyang mga activity. Ay, day, parehas lang pala. So, sa gender issues po, nakaluwas po dyan ang EduCare program, Paskuhan sa Barangay, AX, Sanggawadan program, Solo Parent, Operation and Maintenance of Naga City Children's Home. So, kung iilingon mo po iyo po sa muyang mga opisina na tatawanan kang budget po taon-taon for several years ago. So dahil po nga ang existence kan sa mong opisina is, ang major final output po is the administration and supervision of social welfare services. So kinakaipuhan mi po na ang performance pledges mi 100% ming maitao si mga sinasabing services kang CSWDO. So, paano po yan may implement? Maduman na po kita sa budget. For 2024, budget. Kung iilingon po nindo, nagkaiba po ako ng comparison kang budget for 2023 and 2024. Mayo pong pagbabago. The same parareho. Gustong sabihin, kung ano po si budget mi kansarong taon, iyo man giraray si budget mi. Ngunyan, na 2024. Pero, ang medyo nagbaba lang po dyan, yung General Administrative Service po. Kung nahiling po nindo, nagbaba. Ang iba, parehas lang. Nahiling po ditong araw, ang General Administrative Service po, nahihiling po nindo, kung 2023, igwa po kami ng 9 million. Pero pag 2024, igwa na lang po kami ng 7,476,000. Ano po ang rason? Sabi po kang samuyang budget officer, hinali na po ninda si budget para po sa mga casuals, sa mga job order, tsaka sa mga contractual. Kung kang budget po 2023, nakalamp po dyan sa 9 million, ang pansweldo po sa mga casual, job order, and contractual, pag abot po ng 2024, tinanggal na po ninda sa budget ng office. Gustong sabihin, hinarali na po sa mga opisina, ang ma-allocate na lang po ng budget, ang budget office. Centralized na po ang budget para sa casual, contractual, and job order. So, kung ilingon po rin na parareha, so pag sinabi kasing General Administrative Services,
Diyan po yan si kinukuha si mga supplies, ng office, si ibang mga activities. Let's say for example, ito pong activities kang 4Ps, kabali po dyan. Kabali po dyan itong mga TEB, ka mga empleyado. Ang pigurulayan ta po yan, General Administrative Services. Nakapalaman po yan sa 7 million. Sa laog po kang sarong taon, dyan po naka-charge ang TEB, dyan po naka-charge ang supplies, dyan po naka-charge itong ibang mga activities kang office. Ano po ang mga activity? Halimbawa, Family Week celebration. Ikadua, itong yung mga activity kang educare, yaon man dyan. Itong yung napod ka ni, every year nga, igwa nga yung accreditation activities. So, yaon po dyan. Yaon po dyan ang pambayad sa mga, ano iniyo, itong sa auto, itong maintenance kang auto, repair, gabos po niyan yaon sa General Administrative. So sa 2024 po, igualan kami ng budget ng 7 million. Pero sa pagtubod mi po, kulang. So mahakot ka mo, paano man yung nahihipnoan? Iyo. So ang ginigay po mi dyan, nagtitipid po kami. Sinatitipid, iyo po ang pigre-revert mi, duman sa nangaipuning budget. Ang pinaka-eksaktong example po, ngunyan pong 2023, nakakuha kami ng savings sa Sanggawadan. Ang totoo po kayan, may 2,000 plus kitang member kang Sanggawadan. Nagbukas po ang 4Ps, nainaan po ang Sanggawadan, yaon sa 4Ps. So ito po sa mong binabakal na bagas na 1,500 sacks, dahil po nag-ina na, mapakal na sana kami ngunyaning nasa 700. So dakula ang samuyang na save. So ito pong savings mi, pigla na og mi na yan, duman kulang nga kita ning budget sa AX, duman mi yan pigre-revert. Kulang nga kita ning pambayad nga sa repair kang auto, duman mi yung kinukuha. So gusto mo sabihin, pag may sobra ka, pwede mong gamitin yan sa ibang program. So ano po kaya nangyari sa mga opisina? So hindi na po kita sa provision of material financial assistance to needy individual and families. Iyo po ini si mga inaharagad sa bulong, sa burial, sa pamasahe, sa hospitalization. Kaya lang ini po ang pinaka masuluming programa. Kasi gabos mo may pangangay po sa bulong, may pangangay po sa pagkakan. So ini po, sa kunyan pong taon, para po sabihin ko sa Indo, si budget ng 20 million, 1 million na lang. So ano pa lang bulan mo niyan, July pa lang. So kasubago po, nagbiriting kami, kasi di man pwede ang opisina magpundo. Kasi di man nagpupundo ang naghaharagad sa bulong, naghaharagad sa punerarya. So di yan pwedeng magpundo. So kaipuan, mag-isip kami kung saan kami pwedeng magkuaning pundo na itutustos hanggang matapos ang 2023. So subago po, nagsabi, okay Mayor, na kaming kwarta, 1 million na lang. May inaasahan po kaming pundo na ang Ako Bicol po, matauning 20 million, papalo up mi na lang. So iyon na to ang makakaabante kita. Pero sabi mi nga ni, habang Mayo pa, mahanap kami sa mga savings mi na ilalaog mi sa AX para Kaya po ang priority mi ngunyan, medicine. Dahil na kaming gayon nagkataon ng priority sa pagkakan. Pwede man po sa pagkakan, case to case. Halimbawa si tatay nga, dahil nakatrabaho, may hilang, kadako lang mga aki, pwede mo yan paunrahan. Pero kung masabi lang, mahagad akong food assistance, ma'am, para gastos, dahil po yan pwede. So ang priority ta po ngunyan, bulong, burial. Kasi mananganing budget. Okay. Supplemental budget for COVID 2019. Ini po, dahil man ini nagamit. Biglaan mi lang po ini kang last year kasi kung in kaso, nakaipuan pang maglaag ng budget para sa COVID, may makukuha ng kami. So ini pong 7 million na ni, i-revert pini sa AX. Madagdag na kami sa AX. Kaya ini, kung ano mi na po yan, 7 million na yan, ilalaw mi po ito man sa AX. Kasi maana kaming budget sa AX. Next. Yan, Sanggawadan Program. So, ini pong Sanggawadan Program, dati po ang budget dyan nasa 15 million.
Kunyan, 11,800,000 na lang. Kaya lang, ang problema kasi, pagkadikit kasi ang, sabi nga pagkadikit kaya ang dapat mag-tight. Kung kang panahon po na bastante ang budget mi, pag hiniling mo ang school supplies mi, magayon. Pag mayaman din. Kasi may kapote, may uniform, may sapatos. Pero ngunyan po nga ni, dahil takadikit, ang school supplies mi, pang malnourished. Gusto mo sabihin, marayo kami katong mga marahal na itong mga bulky, mayong uniform, mayong payong. So talaga ang binakalmi lang po, si basic, si mga notebook, si ballpen, yan lang. Pero kung ihilingan mo nga ni, bako siyang appealing, bako siyang magayon. Kaya lang, magandang magiginibo, kasi sabi nga ni Kayan, mabuhay kita kung pira lang sa tuyang kwarta. Kasi dahil kita pwedeng mangarap na mamangani kitang gagasto. So, out of 11,800 po, nakatipid lang kita dyan sa magas. Yung 4.5 million na rice po para sa Sanggawadan, medyo nakatipid kami naman siguro mga around 2 million. So, may mga 2 million kami naman na reserve. Pero sabi po ni Sir Frank, dyan mo lang yan, tapos sigurado ko ngayong dugay ng 2023, basta buffer budget may ito naman. So, yan po. Pag-abot po sa Paskuhan, nahiling po nindo yan, 11,020,000. Pero po, tapos na po ako kang proposal kang budget kang Paskuhan, inabot po ako ning karo 17 million. Alam mo kung saan ako nagkuha? Binurutog ko dyan, si iba. Kasi kulang po, ilingunin do ha. Ang target na po sa Paskuhan is 35,000. I-times mo sa 300, pira yan. Niluluwas po yan 17 million. Si pagkakan lang po yan. Mayo pa dyan si bayad sa kargador, mayo pa si plastic, mayo pa po si sandubag. So, abotong po yan ng 20 million. So, ngunyan po, nagparaburutong kami para si 35,000 na target, dahil na ito mainaan. Sabi ni Mayor, dahil na yan pwedeng mainaan, madagdagan na lang ngayon, dahil na pwedeng mainaan. So, ini po tapos na ang proposal mi kani kang Paskuhan. Bako pwede nabot 11 million, nasa basta 15 million or 17. Tignan po kita sa seed. Ang seed po is 1,310,000. Kung ilingon po nindo yan, iyan lang po si slice kang budget na pig-charge sa mo. Kasi, ang seed po, may charging man sa SEF. Iyon po. So, sa education fund, duman man po, nagkukuaman ang budget kang seed. So, doon ang kinukuhaan ng budget. So, si pwede lang sa mo, yun yan 1.3. Si ibang mga charging po sa seed program, dapat kinukuaman talaga sa education fund. Kaya kung iilingon mo po, 1.3, duman man sa education fund, nasa 1 plus man, almost 3 million man po ang budget kang seed. Supplemental feeding program. Dahil na po kami naglag dyan kasi po ang feeding program sa national iyan, ang kinikater ma lang po kang feeding yung mga daycare children. Okay. Naga City Children's Home, 936. So gusto sabihin po, si operational po and maintenance kan Children's Home, yan po ang budget nila, nasa 936. Solo parent, 1 million. Solo parent po yan. Operation and maintenance kang Naga City Women's Home, 625. 625 lang po kasi dikit man lang kaya sa indang aki. Kumpara mo po sa Children's Home, sa mga kalalakihan, halos 50%. Gabos na tubig, gabos na dyan. Basta operation and maintenance, naka-charge na dyan. So, for 2024 po, igwa kami ng budget ng 54,167,600. Pero po yan, kulang yan. Pero, dahil nga ni kulang, hanggang dyan lang kami. So, matipid kami. So, let's say for example, sa Family Week celebration ni, kung ang target ming budget naman is 200, dahil nga ni makaming kwarta ba, agi bumilang tong 80, sangkatos, mayo kaming supplemental budget. Yun. So, yan lang po ang samuyang may pipresent. Pero, nagpapasalamat po kami kasi ako naman ang suporta ni Mayor. Pag sinabing mayong budget, inaanapan man. Thank you very much po.
question. Thank you ma'am. Malinaw na malinaw. Kung hihilingon po naman sa presentation ni ma'am, yung dakulang halos almost 23 million from the General Administrative Service, kung hihilingon tatig sa dakulang amount ang nailaod niya. Pero sa sumada 54,167,600 is enough ba yan para sa taon na ni? Sisay may question para at least makabanti kita sa Question muna. Sige po. Bagong ko po si question sa social pension. Opo. Social pension. Ang social pension po, nakukuha ang membership bako po sa chronological order. Let's say for example, inot ka ngayon, dapat ikang mainot. Dahil po, depende yan sa edad. Iyon po, edad, tsaka kamuktakan kang senior. Let's say for example, may nag-apply po ng 60 years old, pero bedridden siya po ang ipa-priority. Iyon po, may nag-apply ng 79 years old, pero maman siya ng hilang, bako po siyang priority. So, ang priority po kang senior pension, si mga senior citizen po na may hilang, bedridden, frail, sickly, yan po ang priority. Ikadua, kung ikabalo na si Agumo, dating senior citizen, dapat po ko tana, ang priority si Agum na. Kaso, ang nangyayari po kaya, dawa po araw kayo nang sinasabi mo sa mga Baska President, ang ginigibo po ninda, tinataw sa iba sala. Kaya nagreklamo po si iba na, si Agong ko ngaya, dati ngayang pensioner, pero ngaya ma'am, abo sa kong ita-uta, may biglaog na po ngaya. Dahil po, ang totoo nga po kani, dapat po siya ang priority. Ikadua, kung bastante po ang allocation na kang senior, dapat kung parehas po ang mag-agong qualified. Nagigets nindo? Kaya mangalas po kamo sa ibang munisipyo, si duwang mag-agom nagpipensyon. Diba? Kasi po, sa inda, di kitang senior citizen, dakulang allocation inda. Kita, kadakulang senior citizen, di kitang allocation. Halimbawa lang ha, Magaraw. Magaraw ngaya, tinawansin na ng slice kang cake na 700 ngayang pensioner. Dikit duman po ang gurang para makaup ang 700, si makaragom-agom na indigent, piglalaog ninda. Kaya po kadako na naghahapot sa naga na, ma'am, taano po ngayon sa Magaraw sa Kanaaman, si mag-agom po ngayon kabali. So, yan po ang rason. Dikit ang senior sa inda, para makuanin na si lalag ninda. Pero ano po talaga, kaya po naman talaga si mag-agom, kaya lang sa kaso po kang naga, kadakol. So, yan po ang rason. Ngunyan, nag-uulay po kami, si Mayor, ako, tsaka si Jim Riblando. Sabi ni Mayor, arukunta na po ang Ligaspi kasi haloy magbaba ng karagdagan na allocation ng DSWD sa social pension. Ano daw po, Mayor, kung mag-give man kitang localized pension sa Naga, at least 300 pesos, habang dahil pasinda nakakalaog sa DSWD. Okay, kurumpyuta. Kanang compute po kami, inabot po kami ng 7 million. Dahil kaya, para 1% man lang baga. So, ang 1% po kang budget ni Sir, 16 million. Nagigets po nindo. Kung dyan kita makuaning 7 million, dipira na lang, 9 million. So, ano po ang mga activity ni Sir? Nagbabayad sa SM, sa sinihan, mabayad po naman sa Best Baska. Ito Best Baska selection. Mabayad po naman sa mga activity bagang may rice monthly allocation. Matao pa naman sa mga senior citizen na tinatawan po ng grocery. So kulang. Oo. Sabi ni Sir, di man na kami pwede magpili kasi maaanggot ang tao kung qualified man. So sabi ni Mayor, alat-alata na ngayon maglangkaw ang budget, saka tayo marirealize. So gusto naman po kan lokal na gobyerno na
magtaon ng localized pension. Kulang. Ano daw kaya ta? Kadaklan po mga senior citizen, nagsusurusuan sa naga. Nagigets nindo. Ang totoo kayo, taga-bula yan. Taga-bula. May aki lang na nag-aarkila. Maigdi na sa naga. Di ba? Kung uon ko rin po, hanggang po sa mga taga-naga, baka man talaga yung proof yung taga-naga. Kaya po, aware kami kaya. Kaya kadaklan po talaga sa naga, kadakol ang senior. Sabi mi nga ni sa DSWD, araw po kung pirang pensioner mi ngunyan, labi malang 3,000. Sabi ko po nga ni sa DSWD, hindi nyo ang naga, dapat niya ko ang naga, 5,000 ang pensioner mi. Iyo. Ang sabi po kang DSWD, sinda po na kaya, naghahalat man lang, kang binababa kang central office. Let's say for example, ang central office nag-allocate sa Region 5 ngayon ning 10,000, ayan yan, sabihin ta na ngayon pera yan, 10,000 na yan, sabihin ta na ngayon mga 30,000 para sa Region 5, binabarang-abangan ninda yan. Kaya araw kaya. Pero sa po kita sa pinakadakol, kita ang pinakadakol na allocation. Ang iba, hundreds lang. Ang iba, 1,000 lang. Kulang. Sa actual, kulang talaga. Para na kung mahilig ito kung compare ko si programa. Tapos kung ito ko naman ang nilai-nilai. Tapos ano ko itong same lang po ba ang program? Parehas lang. Actually, parehas lang ang program ikang 2022. So, nag-iiba-iba lang kami duman sa implementation ng mga activities. Let's say, for example, Family Week Celebration. 2022 activities mo duman, iba man. Pero may budget ito. So, pero may budget dyan sa mga activities. Igwa, Sanggawadan program, yung mga members. So may mga pigdilis na kami. Kasi nahiling mi man na, dahil na sila, may mga indicator kami pigihiling. Kaya nga kung minsan nahihirapan din kami mag-delist. Iyo, kasi kung okay naman, na-uplift naman baga si living condition. Kung minsan, si Mayor nagsabi na, idagos mo ko na ngayon, taday pa man kanya. Pero sa pagiling mo, okay na. Pero may mga nahali na kami na talagang improve na. Kasi every now and then, bigong visit dyan. Kaya nagbabao kami ka mga bago. Kami kayo sa Sanggawadan, pero kami igwa ng waitlisted. Nag-validate kami, oo. May mga nahali na kami sa program. Kaya lang, dahil lang kami pwede magkaigwa ng indicator. Duman sa mga one-shot deal program, let's say for example, AX. Dahil man pwede niya na 10 years ka na nagagana AX, dahil ka mo na injure. Depende kasi sa need. Ang AX kasi is one-shot deal lang yan eh. So, nadyan yan sa iyo pag may mga pangangaipo lang. Kasi pag hinihiling ka ba ang programa, mostly po siya provision of assistance talaga. So, ito pong problema na parang dahil pagkaya. May naiisip ko ba pang programa na parang baka may paagi na instead of para tao sa inyo ng assistance, for 5 years or 10 years, baka pwede mag-provide sa inyo ng parang baka programa na ito pong sustainable na livelihood program para makahuli sila ng mga Actually, ikaw sila nasa livelihood sila. Ang DSWD, by tinanggaro 16 million, pero livelihood as grant ngani. Nagigets nito ko, yung livelihood assistance grant, pero dahil pinasabing grant, pero ito, minumonitor ito
kung existing. Pigtara ko itong capitalization da boss. Igwa to ning skills training. May mga ano nga ni During the time, yung mga PTA officers kami na abing kaya from region, actually na-monitor kami Na-monitor. itong sa parang pandemic, tapos nagtausindaling worth 5,000 pesos. Kung ano yung tigsurat ng proposal na programa, like for some sa printing shop, tig-monitor nila. Siguro kang nakaging 2 weeks, 1 month after, na-monitor po kami. Tapos talagang sarap-sarap nila kung talagang yaong pa si mga dineclared na business at ano itong nag-improve na ba. Nahiling nila po yan naman. Pero po kaming na ano kayo naman. Kaya talagang yung tigdol out kang DSW region, nahiling mo talaga. Tapos kadang naman mga karinderya, yun yung parang nag-fail. Pero itong mga tig-establish na business, yaon talaga ito. Good afternoon, Ma'am Maria. Balik po kita naman sa social pension. Ang na-experience po kaya ng mga pag-iriba kong presidente sa PASCA, sa federasyon. Yan po nga ng problema sa social pension na dati na pong mga nakalaog, alagad, overqualified, dahil man dapat makalaog nga ni. Taigwang mas mga intelligent na talagang pwedeng maglaog. Ngunyan po, si bigla request me po sa indong ma-revalidate. Kung mapipwede po ko kung mangyayari ito, kung pwede, kaibahan ang presidente, ang PASCA, sa pag-revalidate. Bako po ngang social volunteer, itong social welfare aid, kung mapipwede po, presidente kang PASCA. Iba po kayang mga pagkakataon na medyo may kinukuberan. Pero po kung ang presidente mismo ang iibata, iyo po ang primero nga ning nagre-reklamo, kung mapipwede po nga ni ma'am, mas magayon po siguro kung ma-request talaga kaming formal request na mag-revalidate talaga ng mga existing mo niya na pensioners. Yan po ang sakuyang agado lamang. noted po. Ano po kani, ito pong mga old na pensioner na nahihiling tang di siya qualified. Kato po kaya baga, sige ang ralaog, dahil mo kami nag-aaram kung may pension sa SSS. Kami po nagtutubod na itong mga pensioner igwa pa dumaning SSS pensioner. Kaya po mahagad kaming tabang sa mga BASCA president kung sisay duman. Pero po itong mga bagong nag-a-apply po for pension, naghahagad na po kami ng certification sa INDA na bako sindang pensioner kang SSS. Si mga ito po talaga may nakaralaong. Ngunyan po, dahil po nga ni kang Data Privacy Act, dahil man kami makahagad ng record sa SSS, bawal po yan. Even ang DSW na pwede. So ngunyan, ang gusto nilang pong hagadon sa mga BASCA president, kung may naaaraman po kamo na pensioner ito, sabihin nyo po kami para mahalimi sa list. Yan po. Pero, si ngunyan pong nag-a-apply, no worries na po. Kasi dahil sinda pwedeng mag-submit o kaya maglaog na mayo po ng certification na hali sa SSS. Naghahagad, nagkataon naman. Pwede po ako mag-request ng total list ng every barangay pensioners. Sige po. Kada as Federation President po, ma-request po ako ng master list kang kada barangay na lista kang social pensioners. Sige po. Para po for official lang po. Keeping kang samuyang office. Pero dahil po yan magiging permanent. Iyo po, okay. Kasi ang iba dyan nagagadan, ma-update na naman kami. Iyo po ma'am, dahil po ma'am, okay ma'am.
ang nangyayari po kaya, iyan po, gagamitin nilang sa deterioration. Siyempre po, kung may kadaan, ma-report man sinda. Di at least po, maano ito man. Galing ko po kitang coordination Sige po. sa mga... Pwede po kami kayo social mag-provide services. yung list kayo ng mga pensioner Yun po, ma'am. sa 27 barangays. Okay, thank you very much po, ma'am. Sige po, si Sir muna and then si Ma'am. First Dasit. Sige, salamat. In connection po naman sa pigahagat ka sa mga presidente, pag meeting ni po mo niya na July, si Sako pong Vice President, nag-suggest po sila, kami po mo niyan, kami sa Del Rosario, iga po kami ng ano yan, may bagong programa po kami ngunyan na instead po na magparaasa lang kami kan mga datas kang gabos na senior, ngunyan, si Sako pong Vice President, i-implement ni po yan ngunyan, ano yan, kami po mismong mga officers, kang senior, kami po mismo ang ano yan, saro-saro kang gabos na senior sa samong barangay para ang samuyang record kumpleto. Kasi po, yun yan, kadakol problema, may dapat pensioner, nagiging pensioner. Tapos, yan po mga problemang yan, naluwas po yan duman sa meeting ang solusyon ni po, kami po mismo. Kaya nga po sabi ko, pag nag-budget kita, dadagdag tangan niya ako, kasi gagastuson ta dyan. Kasi may gastos yan sa paglakaw kan mga officers ng senior, kapag ano yan, itong pagsaro-saro, ligaw ako si term kayan, pagsaro-saro ka mga, ma-profiling. Profiling po talaga, ma-profiling kaming bago. Ngunyan po na, mapuon po kami ngunyan na August. Kasi iyo po yan ang saro sa project kan Del Rosario. Tanang po problema, gulpit po problema talaga ang seniors. Lalo na po sa ano yan, dyan po sa pensyon. Ay, kadakol po yan. Kaya po yun. Si solution na suggestion, in-approve po na ma-profiling po kami. Kami po mismo mga officers. Siguro po pwede po yung gibuon kang gabos na baska. Iyo po, siguro pag araw ka ni Madam, pag nag-house to house kasi ka mo, para igwa ka po ng guide, aside ka itong listahan nindo, tama itong sinasabi ni Tio Totoy, na itong list ka mga pensioner, guided na ka mo kung sirisa ito. Kasi po ito pong mga pensioner na to, may profile, naka-profile ito sa buo. Actually, may profile form po ito. Problema kita kang mga problema kang seniors, kita mismo ng mga officers, i-update ta ngaya, which is approve po sila. Okay, ibuhon po yan. Ngunyan pong August, mapuon po kami. Profiling. Good afternoon, ma'am. Ako po, ma'am, nagpapasalamat ako ako mismo ang nag-a-accept kan application kan mga senior citizen. Naagi po yan sa Indo. Opo. Pati ako, at the same time, ma'am, ako na nagbabalidate. Kaya nakokontrol ko na kung di ko talagang pensyon o anong kuyang kansarong aplikante. Nakakaunay ko po ng personal. Kaya lang po, ma'am, kahit nga ning na taon na iniyo, si mga nagibo ko katong last year na mga application, sabi ka ni ma'am na Palacio, linigon po dato, may mga nagadana, may mga nakalaw na sa pensyon. Ang iba po kayo mga baguhan, pero mga nag-iidad ng mga 70. Kaya nga ningon niyo ng taon na ini, kan February, kan mag-submit ako ng mga application. Itong last year na pag-submit ko, na nag-iidad ng mga 70 pataas. Ngunyan ma'am na June, ana-approve lang ma'am, Pero pag-submit ko na to sa iyang mga application na ito. Tapos ma'am, kahit itong duman sa Shabu-Shabu kan mag-seminar kita duman, na i-announce mo kasubago digiraray na kapag nagadan ang pensioner, ang agom, babae o lalaki, kung si man duman, iyo po ang dapat maging beneficiary. Priority po ito. Yes. Pag-repair ko po yan, ma'am, kay Ma'am Namalo. Ang sabi ni Ma'am Namalo, na po na pwede. Priority po yan. Ano na kami ni Malolo? Dahil pwede maging priority. Para pig-transfer man lang si assistance ka to sa agong. Priority po.
Kaya kung may nagreklamo nga ni isa mo, sabi, oo, priority po siya kung... Iyo po, basta ideya ko dyan, ma'am. Halimbawa baga nagadan si pensioner, medyo nakakaangat-angat naman ta, kan maging pensioner ito, day taman ito, day ko man aram. Ay kung nakakaangat-angat pala, day ko man talaga siya pika-assign as beneficiary ka itong nagadan. Tapos sabi ko, marimang po pala ng buhay mo. Oo, tama, depende po. Priority siya kung may pagbabago sa buhay. Pero kung nakakaangat naman po, day na. Kaya tama po ito, ma'am, sa kuyang presidente sa federasyon na ano daw po, kung itauna lang sa mga presidente ang pag-accept kan mga application, tanong personal po. Okay po. Ngunyan po sa opisina mi, pag igwan ng aplikan, daimi na po tinatawan, isinusubol mi sa barangay, takaipuhan mag-agi sa mga BASCA president. Dahil na po kami na ano yan. Pero, kung may referral po si Mayor, pigi-intake mi na, pinoprofile mi na. Pero, ang profile form, pinapadarami sa iya, takaipuhan kang mag-appear duman sa BASCA president. Ayun po. Ari po kayo ma'am, sarong membro ko naman sa barangay, nagpalo up po digdiyo. Sabi sa ko, pres, si tinta na ba nga ako, si tinta isa-is na ko. Nagpalo up ngayon ko duman. Ang simbang niya sa kuya, magdumang ka nga sa presidente mo. Sa ang hapot ko man, ma'am, ano mang magigibo ko? Garo ma'am, sa mga volunteer dyan, aram ko man na mga hinapot ko, itong yaon duman sa laog. Dahil nga kami pinalaog duman, itong yung nasa luwas, aram ko mga nasa luwas, itong mga volunteer. Iya po. So, pero sabi ko, ano ta mahapot, masupol sila ng nagpapalo ping pensyon duman sa presidente, na dahil man to, ano man ipa-approve ko sa indang, sige po, babalik ka, aprobado ng pensyon mo. Kasi siya na po, tabaka dahil lang naintindihan kang volunteer. Iyo po nga. So, araw po kanya salamat po. Araw po kanya ano kang sa social pension. Ang gabos po nindong sinasubmit na mga applicant, ini-encode na po yan online sa DSWD. Iyo po. So, gabos po mga application, yaon na po sa DSWD. Gustong sabihin, may folder po ang naga kang mga senior na dahil pa po kabali sa pensyon. Nasabi po ang DSWD, mamalo, may binaba po ngayon kami ng 150 ngayang pangaran ngayon kang mga pensioner na ilalaog sa pensyon. Binaba mi na po ngayon si pangaran. Masabi si Malo, sa ika ngayon nagkuaning pangaran. Duman ngayon sa inot mo ngayong pig code kang petsa, sinasabi po. So duman niyo po nahihiling ang kinukuhaan ng pangalan. Iyon po. Another, may way po sindang pagkuha kang pensioner, nahagat po sinda ka itong mga waitlisted. Yo, sabi yun, nakalaog na duman, pero dati na ning pensioner, na dahil pa nakakalaog kan sarong taon. Nagigets po nito, pino-forward po yan duman. Pag-aabot sa region, dawa naka-forward na po kami duman, hiniling po garin na ang edad. Siyempre, dahil nandaharam kamugtakan kita nakakaaram. Pigiling po ninda sa edad. Minsan po, may mga pangarang kang pensioner na binababa ang central office na kung minsan nagangalas man kami, ano ni, baka mga nigurang na maray, para 64 nakalaog. So, masabi po ang regional office, binabagay kang central office ang pangaran. So, dahil man ito pwedeng ihalion. Yan ang mga, minsan nag-iisip kita, hindi mga ubin pa mga yan, hindi nakalaog na. So, kasi kung minsan may binababa po ang central office ni pangaran. Sinda nag-ako. Opo. Sige, sir. Good afternoon, Ma'am Bel. Naman siya po, duman sa mga department head na nag-presenter po sa Duwangal daw. Ang proposed budget po nila naglangkaw. Proposed nga, nagbahasa po sa... Oo, naglangkaw po. Kaya galas po nga ni, nagalas po kami, social service po baga sa tuyang concern. Dito man po, napipredict si Madolog sa tukumpira ang siyempre, dako na lang ngayon po, pag abot po baga sa serbisyong magtabang, dito makukuha kung pera ang nagdaw sa opisina ta.
sa 54, actually, kung nailing mo po, ikaw nagbaba pang kadikit, tayo man sa general service, nagbawas. Siguro, sa 54 million po yan, baga, as of August, pero ano po, baka po pakulangon po kita. Kaya pa ang aram ko po, ang CSWD, ako lang tinatarabangan. Baka po kulangon kita sa 54 million. Once na po napayo sa EIP, masakit na po kita makaaga. Di ba po kita makakuha ng supplemental budget, kamahin mo po sa EIP. Siguro po si Mang Bel, na-reparo naman po na si mga nag-present po, kanaklan po sa Inda, naglangkaw po, baka man po nakulawon, naglangkaw po sinda, kamo po lugo, nagbaba. Kaya siguro, kaya nag-aware po ako, baka po kulangon po kita by December sa 54 million na yan. Then by next year na naman, baka mas dakol pa ang magruso sa opisina po nindo. Siguro po, i-consider na po karoon na medyo ano-anong tang budget, na medyo kabububaga perming dulak-dulak ni Mayor. Bahala ka na gani. Di ka po mong problema kayo, paano naman daw ngayon po. Lalo po sa pamaskong dako na naman dyan ang request. Lalo na po kami, ma-request kami kaya. Sigurado kami kaya. Hindi ako, kami man, pag tinanong ka na sa Urban 4 po, sigurado po yan, pag nagperma si Mayor, di ka naman sa mga problema. Paano na naman daw niya, kung naman ako po ano yan. Siguro po, i-consider na po siguro yan. Sige po. Thank you very much po. Actually, bago po kami nag-budget, ang gabos na opisina, tinawag kami ng ceiling. Gusto sabihin, kung ini po ngayon sarong pie, pig-slice na ni Sir Tank. Ini ngayon sarong slice sa imo lang. Ini nga sa imo. Bahala ka na ngayon kaning pagkaniguon mo ngayon ining sarong slice para sa indo gabos. So nagkaiba po kami ng ceiling. So ang ceiling na tinawag po sa mo is 54. Kapag compare ko po siya kang 2023 budget, the same. Tama po itong sinasabi mo, kulang. Ang realidad mo niya na 2023, mayo na po kaming pundo sa AX. Sabi ko sa ito, ang budget me is 20 million, 5 million hali sa legislative, 15 million hali sa executive. Sabi po, sa executive, as of 2 weeks ago, 1.7 na lang. Di ba? Na ano pa lang, July pa lang. So, kunyan, may problema ang legislative. Ta 5 million, pero igwa pa sinda ni mga 3 million sinda. Igwa pa sinda. Pag sinabi po kasi legislative, si mga referral po yan ka mga councilors. Referral na yan ni Kagawad. Sa budget mandali yun. Nayaon sa mo. Pag abot po sa executive, na 1.7 million na lang. Sabi ko sa staff ko, i-priority ang butika, mabayaran. Tadyan po kayo sa butika, pag dahil kami nakabayad ng within 1 month, ma-porsyento. Saan kayo makuha ng porsyento? Dahil mo niyang pwedeng i-charge sa city. So sabi ko, dahil nangunak kita magpalataraon ng kadakol-dakol ng kung ano-ano, kung pwede man sanang itaw sa DSWD na sinda ang ma-provide para makabayad po kami sa butika. So ngunyan po, 1 month ago, dahil na po kami nagtataon ng referral sa butika, nagka-cash out na lang kami. Cash out in the sense na, kung nakakatao kami ng amot-amot kung referral, let's say for example, matao ngayon kami ng 3,000 sa butika, ngunyan po na nagka-cash out kami, halangkaw na po ang 2,000. Cash out. Pabor po pag senior, kasi ang 20% nakakabali pa. Pero po, pag senior citizen na naghahagad, as much as possible, dahil mo siya pwedeng ilaog sa butika. Kasi pag piglaog siya sa butika, dahil mo po maabil ang 20% mo, tautang nito eh. Diba? So sabi mi, pag senior, cash out. Para si 20% din na maabil. Iyo. So sa kunyan po, dahil nga ni 1.7 na lang ang kwartami, nagdulog na pa okay budget officer. Sabi ko, sir, mga first week of August, mapundo na kami, tama na kaming budget. Ikadua, paano sir sim na babayaran mi sa butik, sa ospital, sa punerarya? Ngunyan, din nag-compute na kami kung saan kami makakuha kang savings. So nakakuha pa po kami kadikit na savings, pero not much na pwedeng makaantos po na hanggang December. Anyway, si Sir Frank po, igwa man ng supplemental budget, dumang kami tinatawa niya. So daw po siguro ko ang budget, hindi man kayo mapunduta.
magkakaproblema ka na si Mayor. Sige po. Siguro nakakapagawa si Chairman sa ako. Siguro sabihin na lang si Chairman na pag-abot sa department po ninyo, medyo lagawan po ang marami na lang po si Chairman para doon sa deliberation. Nakatagawa po sa pag-deliberation sa committee. And then, ang deliberation, kung hindi kaya po naman po sa inyo request, hindi ka naman ako sa ilang tao. Hindi po. Aram po ni Sir Frank tsaka ni Mayor, kunya po nag-meeting kami, yung social sector, dahil nga sa budget, may depletion na kang budget, nag-meeting kami, daragdagan ini, kaya namang problema ko sa inyo ko. Pero makakaantos pa man kita, na para paano. Kaya lang ngunyan kami, kung baga nag-tight kami ng belt, si mga food assistance sa panggaragastos lang, dahil na kami natao. Pero kung food assistance, nakaipon man talagang pagkakanggap pamilya, natao kami on case-to-case basis po. Thank you very much po. Good afternoon, ma'am. Ano daw, ma'am, pwede daw mag-ibon tang patas ang pag-abot sa social pension. Ang social pension po, ira benepisyo sa pagkagurang. Ikaw po kay mga instances, tako po, mga ang outgoing president, si Magurang, nagpaadal kay Aki, si Aki, nagutang, nakapaharong magayon. Ngunyan, siyempre si Magurang mag-agong, mayo sinda, tamayo sinda ang trabaho, nagkaigo sinda dahil duman sa Aki. Ngunyan, nagsubit ako kay Ma'am Malu, itong member ko, dati nagpipensyon siya. Ngunyan, dahil sa politika, hinali siya ni ex-kagawad de Los Santos. Ngunyan, ibinalik ko, na in-apply ko, ngunyan si Tess David Baga, ito kung paano nangyari, dahil nakakabalik sa pensyon, ang rason, magayon ang harong. Nya, kung isipon tabaga ma'am, halimbawa ako nagbabayad ako, dobling buwis sa pagbakal ko ng commodities, buwis ko sa every 3 months. Na kung isipon tabaga, dahil mang kasaalan, kaya itong naging mahigos, na naging maray si pagbuhay, ikumpara duman sa dahil man naghihigos na nag-aasa sa government. Yun po, kung hilingon ta ang paghihiling kang government, ini yung mga dahil naghirigos, samantalang si naghirigos, tuman nagkukua, kampantao, di sa dahil naghihigos. Yun po, daw kung sunodun ta po itong kumpara sa kuya, itong first priority, second priority, at saka third priority, depending sa age. Yun po, mas magayon po kayo kung araw ka ito. Pero kung ang kalakaran, sa government mag-aaraw kaya, may kita magigibo. Ito lang ang, sa kuya lang na obserbasyon, na kung pwede ko taan nagde-decision baga itong region, na magayon nga si Harong, sinabi kaya itong volunteer. Kaya tama si si President ng Federation na, kumbaga sa kaming mga presidente, yun talaga ang ang may full authority, bako itong volunteer. Tas sa case ko kay Tess David, kana ako nagtutukaw, dahil nag-aagi yan sa ko. Kung si hiling niya na mabuto duman sa agong niya na 60 o 61, ito si Pictarawan. Itong mga may edad na, duman, dahil po talaga nangyari yan. Yung case yan sa Barangay Igualdad. Sige po. Paliwanag ko po itong qualification ng membership. Ang prioritization po, ang first priority is 79 years and above. Ang last priority, di ba ang senior po napupuan sa 60? 60 to 69, last priority. Second priority po, 70 to 79. 79 and above, iyon po ang first priority. Pero, pwede pong magkuano man sa two priorities, depende po sa kondisyon. Dapat po ang senior, bakong pensioner kang SS, ikadua, may hilang, ikatulo, ito pong mayong nagsusuporta sa senior citizen. Siguro po, sa kaso po itong sinabi mong may mga aki na nagpatayo ng harong, o di pa siya ma-qualify kasi may nagsusupport sa iya. May nagsusupport ng aki. Paano kung dako lang aki man nga kayo
pesta na sa Maranata, ang sweldo lang din is 4,000. Ganyan. Siyempre, pag nainig ko na ang budgeting nila, tandaan sa lupon. Kunya din mga yan ako sa sweldo sa lupon, nanghihilag sa lupon. Oh, saro pa po yan. Pagkaiba siya sa lupon, dahil man siya kasi may income eh. Oh, example ko po, may pig refer kami mismong alabado. Diyan po sa may Baker's Plaza, nagpapalimos. Sabi mi, qualified. Para din na mag-alabado, may pension. Pig reject po. Dahil kami nag-aaram, si taga DSWD para nagbisita. Nagbibisita po kay ang DSWD. Kag nagdumang po siya duman sa harong kang alabado. Sinabi sa mo, ma'am, disqualified din ito. Ano? Magayon po ngayon ang harong alabado, magayon ang harong. Ito po ang istorya. Hindi pa ang alabado, pamangkin niya ang yaon na teller sa video. Pag-aali po kang pamangkin na yaon sa bangko, nag-aali man ang gurang, nagtutukaw sa gilid, nakikilimos. Oh, kaya ngunyan, dahil po ito nag-qualify kasi dawa siya beggar, may nagsusupport sa iya, dahil siya nag-qualify. Yan po. Parehas man po yan digdi. Ang sabi po ka mga pensyonado sa gobyerno, di ba nagka-pension ka dahil ngayon empleyado ka sa gobyerno, dahil ngayon nagbayad ka man sa SSS, ang gusto po ninda, ilaog man sa social pension ng DSWD. Tama po ang rason, ito ngaya, sa dili ko man ngaya itong kwarta, samantala ngaya iniyo, kung buwis ngayon kang tao, kung panahon ngayon nagtatrabaho ngaya ko, nagbubuwis man ngaya ko, tama man po baga ano, dapat gani talaga ang social pension sa gabos, may pension ka sa Mayo, dapat may pension ka. Iyo. Kaya ako unta po ang realidad na ang Pilipinas, pobre man sana. Tadawa pag gusto kang Pilipinas sa tawan gabos, dahil po kakayaon kang sintimo. Iyo. Halatunta na lang po na ang social program, ang social senior citizen program, makalaog po sa National Commission. Ang sabi po ninda, gabos po da, pipensyonan. Diba? Haladunta po yan, ang sabi kang National Commission, gabos, mayong pipilion, may pension ka sa mayong sa SSS or GSIS, pobre ka sa DAI, basta senior citizen ka, ma-pension ka. Parehas po yan kang Amerikana, kumbaga. Sa Amerika po, mayong pinipili, magpobre ka, may pension ka sa mayo, basta nag-senior citizen ka sa Amerika, pipensyonan ka. Dahil mayaman sinda. Kita, dahil tayong aram. Kung magigibo po yan kang National Commission on Senior Citizen, better. Kaya po baga sa Petsa 4, may meeting kita. So, iyapunta po yan. Ngunyan, aside ka yan, ang sabi kang National Commission, kung ang DSWD 500, sa inyo daw, 1,000 na. Diba? Ang pension po daw, gigibo na ng 1,000. Yan sinasabi ta, just wait and see. Kaya iharap po yan sa Petsa 4 kung ano, kurang ng katotoo. Mas maray man po nga ni. Kaso, pag hinapot ni man po ang DSWD, di ba nag-aarang kung ano po ang programa man kang National Commission. Kasi dapat, kung makukuhanin na ang pundo kang pension sa DSWD, ngunyan dapat nag-aano na, nagka-transition na. Diba? Ngunyan po na, dahil man ko-coordinate ang National Commission sa DSWD. Kaya sindaman na nag-aakot sa tuya, kung ano na ang ginigibo kang National Commission. Ang totoo po kanir, ang National Commission, mayroon pong coordination sa DSWD. Ang coordination po ninda, nasa DILG. Nagigets mo nindo. Kaya baka, ang DILG po ang magmando sa DSWD na ang puno kang social pension, ibabalyo na sa National Commission. Iaapunta po yan sa Biyernes. Yun po. Kung mapapakaray po ang programa kang senior citizen kang National Commission, di mas maray. Di ba? Mas maray. Kasi kung baga sa ano ang DSWD, instrumento lang na itao, bako man talaga sindang na tatao kang budget. Ano po? So, may rilingan po kita sa Biyernes, dapat siya po gabos, para gabos na ihaharap po at may iharap po. Thank you very much po. May apot pa po. May apot pa. O, sa youth.
Sector ta. Oh. Gusto mo lang? Ako kita ko eh. Hello po. Question ko lang po. Ay, good afternoon po. Question lang po kung ano po ang mga programa nindo na, na makakatabang sa children's? Children? Ang kada po. Nice. Children and youth. Ang youth kasi, pag sinabi kasing youth, ang nakapalaman sa muya, yung out of school. Yun. Pag in school, bako yan sektor kang para sa CSWD. So out of school in the sense na, pag out of school ka, may mga intervention na pwedeng itaw. Sa children, ang children kasi, iyo ang nagiging point of entry kang programa kang gobyerno sa mga pamilya. Let's say for example, sa mga trabaho mi, yung pag-rescue ka mga aki, street children, street adult, ano pa to, mga beggars, psychotic background, napod yung mga may diferensya. So sa children kasi, ang kadaklan, ang point of entry, sabi yun, para matabangan mo ang pamilya, dapat may programa ka muna sa aki. Let's say for example, Sanggawadan. Pag sinabi kasing Sanggawadan, family iyan iyo, pero ang point of entry kang program, yung aki. Kaya dapat, pag nakalaog ka sa Sanggawadan, ang member mong aki, saro lang. Sanggawadan member ngayon, saro. So ano mga programang igwa ka dyan? Si sa education mo, si bagas, iyo, si mga school supplies. Ang bagas kasi, may kulatilya. Makukuha mo ang bagas, depende sa imo. Kung compliant ka sa attendance, compliant po ang aki mo sa pag-eskwela. Iyo. Pag 85% ang grade kang aki mo sa attendance, automatic may 30 kilos ka na. Kung kada meeting, yaon ang ina, may 30 kilos ka na. Minsan, pag nagsusubra, may bonus. Ano? So, dako lang mga programa sa kaakian. Kaya lang, ang samuyang dilema, pamilya. Iyo, pamilya. Minsan, nakukuha mo ang aki, matangaan na, nagpapalimos pa. Yaon sa si mama mo, mayo po ngayon panaabot sa araw. Pag pinaapod mo si magurang, si aki mo, araw ka ng banggina, yaong pa. Masabi mo ng magurang, maalibay, ma'am, pinabakal ko lang ngayon yung tao, yun din naman na ngayon nagbalik. Masabi pa sa magurang, ma'am, ang aram ko po ngayon kayan, nakikidalan lang TV, ito pa lang po ngayon, naglakaw-lakaw na sentro. So, minsan ang problema mi po ang mga pambagurang. Ikaduwang problema mi po, itong mga pamilyang may mga kadinan sa pag-iisip. Minsan, ang paghilinda sa mga kapamilya nila, garo, basura na. So, sabi yun, ang taong may hilang, lalo kung may hilang sa pag-iisip, pagkamot man kayo ng gusto, di ba? So, dahil na namumutang, syempre, maasikaso ka, mapainom ka. Pag di napapainom, mana lang. Pag naging violente, madyan sa opisina, mapatapang, mapalaog sa mental. Pag maray ang tao, di may inaasikaso. Bako bang problema na may susuporta ang bulong, yaw ng city hall. Maamaning problema na, may kadipisin ngayon kami pagdara sa mental, ma'am. Sabi ko, magkagad kang tabang para madara sa mental. Ito mga little thing na ipapahiling mo na, nakikare ka, para marahay. Yan ang kadaklan ng problema. Pero sa Naga, dahil identified mo na kung sisa itong may mga mental illness sa pamilya, arami na yan. Na minsan, masabi kami sa volunteer, ang bulong ka to, 1 month lang. So pagkatapos ng 1 month, tikulon mo na, tabaka man ang bulong. Tamo mo po ito, nagkakaiguning violent din na, matakot bagaan o dahil mo, alam kung situgang masawisawan, maanuan. So dipisil. So, ang hadit mi lang po, si mga binababa sa Naga. Itong kadakla na nagkakaigwa kita ng problema, na bako man taga-Naga, binabalayaan lang. Ang totoo po kaningon yan, kami may problema. Igwa kami ng sarong babae. Nagkuami pa siya kang pag-jubilee celebration sa plaza. Naka-jacket. Itong na pantalon, naka-tennis na ito, naka-jacket na ito, habo pong magtarang kung taga-sain siya. Tingon niya, binunyagan ko siya, Jackie Lou. Jackie Lou na apod ko, tamo magsimba kung taga-sain. Taga-saan ka, Tagalog na nga niyo. Huwag kang mag-alala, nandito ka sa social welfare,
kailangan ka namin tulungan. Sinabi mi na, dahil pa po nagtatarang. Isa kataangkot na sa mga mental, na iyan po ngayon, for discharge na ngayon, ma'am. Sabo ngayon sa gusto nindo, haliw na ngayon yung digdi, araw po kayo ngunyan mental, abo na siya nakangaloy na pasyente. Di kinuha ko na po, aram na ko sa inyo po, biglaan. Biglaan ko po naman sa receiving home kang Naga City Children's Home. Iyo, di pirang simana na po ngunyan, 3 weeks na. Dahil pa nagtatarang. Better, igwa po kami ng mga practicum ng mga psychologists from Ateneo. Sabi ko dyan niya kung kamu matitesting, kung gurano kamu katibay, kung paano rin mapapatuga, kung tagasain, anong pangalan, magtarang. Di, sabi ko, kung di magtarang, magsurat lang. Nagsabi na po si practicum, ma'am, success. Sabi ko, ano na, magayunon po ang surat. Siya taga Marikina, ay Valenzuela City. Ang pangalan niya, Cristina Teramo. Tapos may mga surat siya. Siyempre po, depende sa surat, ikaw na lang maisip kung ano siya. May nakalag siya naman ng pritong daing, 25 pesos. Gulay, sabi ko, baka niya ako initindera. Ano? Nakalag naman, masama ang asawa. Sabi ko, baka niya ako inimaisog ang agong. Ano? So, ngunyan, sabi ko, ilagan mo pa kung anong pangalan kang magurang. Tangarig niya ako maanuta na maili-imi. Feeling ko po, sabi ko, bako man yung bumog. Tatango man. Sabi ko, hiliyon ko na, tignan ko nga ang dila mo. Niluwas niya man ang dila niya. Di sabi ko, ay bako ning pula. Oh. Tapos kanahiling ko si Kuko, tanagduman ako sa mental, may cutex man siyang kadikit. Kaya lang, kapigput-put mi po si sa iyang mga bag. May mga checkis siya na, ito mga check, still check. Pero ang check-in niya, puro mga taga-Naga ang pangalan, bilistado. Oo. Still check, 2020 pa, 2019. Siguro niya ako, naku alam na isa basurahan. Ngunyan, may saro siyang ID, kang delivery kang food panda. Di, naku ami si ID, sabi ko, hilingon mo niya ako, parang gano'n niya ako magtugang, taga-Milaor. Ay baka niya ako taga-Milaor man. Dinagduman po kami sa social welfare kang Milaor. Hinanap mi po si anong kang taga-Pudpanda. Kag naku ami, dahil niya man palanda, kabirbisto, tas ID niya nawala. Ang totoo nga ni, kaya ma'am, naka-blatter nga ako, tapos pinablatter ko nga si mga nagkawala akong gamit. Sabi ko, sir, kalalawan mo baga, dam niya ko, dahil ko mo ngay karoon mo. So, madaling sabi, nag-ano po kami na sana makuha amin ang pangalan ng magurang, pero may pangalan na siya. Kung taga-sign siya, Valenzuela City, harayin mo ba, tsaka maliw ako pa, nakula mo ng Valenzuela City. Sumayon pa siya ng konsisay, pero ang magurang niya, dahil mamapigan. Pero haluyon po, magtaram. Pag nag-ngirit lang. Pero, feeling ko po, baka na-abuse lang siya. Kasi pag mata niya, sabi ko naman sa house parent, kung ano ang ginigibo niya pag mata, i-record mo. Pag mata daan, natipig man kang inigdaan. Pagkatipig daan, nalimugmugma. Normal. Tapos ngayon, pag mata, naarda kaya, nanagda si sigid. Pero di na siya tatarang. Pero aram niyang may pigahanap. Nagili, nagsisigid-sigid na. One time po nga ni, nahanit man kami. Kasi baka niya ako maganda niya sa children's home. Dahil po nagkakakanday, nagtuturog. Pigdarami naman siya sa doktor, psychiatrist man parang kita. Pigtawan po ning bulong, di naman ako nagmamata. Inyo. Sabi niya ka ito, ma'am, dahil na nga nagmamata. Nagturog niya ka sa banggi, ma'am. Hapon na nga, dahil pa namata. Sabi ko, hilingon niya kung nandun ako naghahangos. Naghahangos man kaya ba? Di nagkonsultahan naman kami kay doktor. Sabi ko, Dok, di ba nagmamata? Sabi na ka, Doktor, natural nga yan. Oo. Pero kaya, pag nagmata yan, mariray na nga yan. Yun na to na kakasulat-sulat na siya. Kaya po ang problema, Mi. Kaya dapat talaga magtarabangan. Diyan mo kami nahirapan. Kaya, ano ba po ang, sa kunya, niya ang papusa mo, on vacation. Na napag-ulayan po si mga mental illness problem. Kataklan na ba naman po pag ang niya dito sa Naga?
palibot na naman yung may mga mental na siking araaligid. Di ba po ang office nindo ang nakatoka na sigam? Actually, Okay, sisay po ang pwedeng Ang apprehension po, pag man sa opisina, may dali niya pikadaan na magdakot. Kami po, Kutana, nalaog kami aftercare. So pag sinabing aftercare, pag iyan po ngayon, for discharge na sa mental hospital. So ano po ang intervention mi dyan? Pigi yung visit mi yan, pigi hiling mi kung na-check upan, inihiling mi kung may bulong. Pero yung pagdako, bako yun sa mo. Kaya, dapat po kayang pulis. Ang apprehension pulis, kaya lang po ang pulis, minsan ilan man sinda, gusto nila may social worker. Yan ang yan. Kaya, tsaka saro pa, kami po kaya, marayang urulay mi kang mental hospital. Kaya kumbaga sa mahalas kami nakakapalaw. Kaya, anytime dawa banggi, pag inapunan, mambili ko ngayon lalawag sa mental, makapun naman ko sa mental, uy, may lalawag dyan dir, bahala na kami kayo sa aga. Kaya nga ni. May kami. Iyo nga ni. Iyan ang problema, may kaya sabi, mayo mo kami apprehension, sabi ko nga sa mga social worker. Bako na. Magayon na po ang mental mo niyan, bako nang overpopulated. Bako na, magayon ang mental. Kaya yan, ang problema ta po kasi, dahil po sa Naga, madali ang kwartahan napon. Ang mga taga-Naga, may hirakon. Dawa, di man pwedeng limusan, piglilimusan. Kaya digdi, sige ang paranaon, nagkaparana ako lang, paralimos, diba? Pati ang mga kapay, pati po ang Naga, madali mabilis mag-action, hindi binabaraba. Isipon po nindo, nakakuha kami dyan hanggang Iriga, Dait, kaya ako sa Naga. May istorya pa ko sa ito, Saro. Kaya nga dapat ko na, kung medyo may nahihiling, kami na kami permi nagra-rounds, mag-akod na lang para makuha. I-coordinate sa mo. Sa ipigdara. Correct. Kaya, tama yan. Ang inot po na procedure, i-upload sa barangay. Pag nakuha kang barangay, i-endorse mo. Ito, nag-plan B ito. Ang upload mo dyan, plan B. Hinali, inapon sa ibang lugar. Correct. Iyo po. Sino ba sa mga pulis kung sa inaparte ka nyo ang tawa? Hindi yung sa palatas nagreklamo na hariyon sa area. Ay, presentin, kasama na po yung or sa inaparte ka nyo. Hindi nyo ba naman Thank you very much po. Guwapa? Sige po. Habot ko lang po, igwa po bang mga opisina na parang pareho lang ang services po sa Indo? And di ba po pwede sa roon na lang para makasave sa resources? Like ano po, yung LBO, Lingkod, Barangay po, and yung Ginhawa na Genyo. And aside po dyan, di ba pwede ang CSWD na sana ang mag-implement kang gabos na social services, lalo na duman po sa mga assistance, duman sa mga indigent. And last po, na di ba pwede masave si mga sweldo sa ka-funds na kung saan po madadagdagan na sana ang CSWD, pwede man nindang dagdagan na sana ang tao para ma-deliver po itong mga services or mga ano din po.
Thank you. Inot, ang pagtubod ko, mayong kapareha sa opisina mi. Itong, ano yan, existence kang lingkod barangay, tsaka kang lurk, iba man. So sabi yun, dahil ba sila nagpo-providing assistance? Ang ano kasi, ang ginhawang na genyo, special project pa yan. Ano yan eh, kay Mayor Jan pa, so pinadagos lang yan ngunyan. Pero, mayong kaparehas ang programa mi sa programa ninda. So, more on community services ninda. Ang lingkod barangay, iyuman. So, mayo kaming kaparehas. Snacks. Di mo kami kaya. Mayo kaming tinatawag snacks. Sa lingkod, ang lingkod kasi, lingkod barangay kasi, yung garo, ano yan, garo, sa barangay baga talaga yan, ano? Community man yan, ano? Pero, ang snacks kasing tinatawag ninda, garo nakapalaman niya naman sa budget ninda. Diba? Pero, may, sa muya, sa budget mi, makamining budget na pang snacks. Community services ay ayos ang darong na ginamit na nagkakapag sa ito kung na-duplicate ba sa stability o para sa ito. Actually, mayo, di man na-duplicate. Di siya na-duplicate. Iba man ang programa kang lingkod na. Thank you. May habot pa po. Paglilinaw. Okay. Ma'am, okay na? Sige. Sige. Ma'am Bel, salamat po. Palakpakan na po ang CSWDO. Yan po yung programa niya. Sa mga masunod pong sa aga po, ang schedule is from 8:30 in the morning. GMR Museum Coffee, digdi pa rin. Yan po ang City College of Naga, Bicol Science Technology Centrum, and Education Scholarship Sports Office o ESO, at yung PIDAW. Morning po yan at yung pagkahapon naman po, yan po ang Raul S. Rocco Library, yan din po ang Public Employment Service Office o PESO, City Planning Development Office, and the General Services Offices. Kaya po sa aga, magkiribahan kita starting 8:30 in the morning up to 4 o'clock in the afternoon. Thank you very much and salamat.